Sabi ko naman sa'yo, Roberto huwag tayo magpapagabi kasi nga mahirap ang daan pabalik sa ating baryo. Mukhang uulan pa. Aba, ba't ako sinisisi mo? Kayo nga ni Kuya Francisco yung masyadong nalilibang sa pamamasyal Siya pa rin yung nga lang ako Iyari tayo kay Itay nito. Baka magalit na yun sa atin. Huwag ka magalala ate. Kasama mo naman ako kaya hindi magagalit si Itay. Tsaka alam naman niya na mahirap yung daan kasi lubak-lubak yung kalsada. Kaya hindi makakapagmaneho ng mabilis si Kuya Francisco. Francisco? Bakit ka huminto? Ha? Teka, aswang ba yan, Francisco? Sumagot ka! Takbo na! Kinagat ng aswang si Kuya Francisco! Diyos ko po! Tulungan mo po kami! Iligtas mo kami sa aswang! Hindi niyo ako matatakasan. Isusunod ko kayong dalawa sa lalaking ito. Hindi niyo ako matatakasan. Sige, takbo ka. Madali ko lang kayong maabutan. Roberto, nakalayo na ba tayo sa aswang? Hindi ko alam Ate Susan. Sabi ko naman sa inyo, hindi kayo makakatakas. Mamamatay kayong dalawa. Layuan mo kami! Wag! Minsan, may mga pangyayari sa buhay ng tao na sobrang sakit sa kalooban kapag dumating. Lalo na kapag ang minamahal nawala. May mga pagkakataon din na kung sino pang itinuturing mong kaaway, ay siya pang nagiging kasangga at nagiging matalik na kaibigan na kaya kang tulungan sa panahon ng kagipitan. Isang magandang araw sa iyo, Sir Jupiter, at sa lahat ng mga nakikinig ng seryeng ito. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Rika. Ang kwentong isishare ko sa inyo ngayon ay karanasan ng Lola Susan ko noong siya ay 25 anyos pa lamang. Makulay at masalimuot ang kanyang karanasan na palaging ikinikwento sa akin noong siya ay nabubuhay pa. Nitong nakarang linggo ay kaarawan niya kaya dinalaw namin ang kanyang puntod at doon ko muling naalala ang kanyang mga kwento tungkol sa mga aswang. Pero bago ako magpatuloy, gusto ko lang sanang tanungin ng mga kapwa ko listeners kung kagaya din ba kita. Nagagandahan ako sa mga kwento ng ating mga kababayan sa seryeng ito kaya naisipan ko ding mag-share ng kwento ko. Anong kwentong aswang dito ang hindi mo makakalimutan? Lumayo ka sa ate ko! Hahampasin kita nitong buo kapag patuloy kang lumapit! Pangas kang bata ka. Gusto mo bang ikaw ang una kong kainin, ha? Handa akong ipagtanggol ang ate ko kahit mamatay ako! Umanda ka! Lakas loob na hinampas ni Lolo Roberto ng hawak na buho ang aswang, pero sinalag lang yon ng halimaw. Piniganyo ng buho hanggang mawasak kaya naputol yun. Nang makita naman ni Lola Susan na dadambahin na ng halimaw ang kanyang kapatid, ay kaagad niya iyong hinila palayo sa aswang. Binato niya ang aswang. Nang tamaan ng bato ang aswang sa mukha sa gawing mata niyo ay nagkaroon sila ng pagkakataong makatakbo at lalo namang naggalit ang aswang. Tulong! Tulungan niyo kami! Merong aswang dito! Saklolo! Tulong! Susan, Roberto, anong nangyari sa inyo? Aling Angge, tulungan niyo kami! Hinahabol kami ng aswang! Nako, mabuti pala at niyaya ko mga taong ito na samahan ako na salubungin na kayo. Kasi nga, gabi na at wala pa kayo ni na Francisco. Ayun po ang aswang mga kasama. Habulin niyo ang walang iyang yan. Pinatay niya si Kuya Francisco. Anong sinabi mo? Patay na ang anak ko!
Opo. Pinatay po siya ng aswang na yun. Tumakbo palayo ang aswang nang makita ang mga taong baryo na kasama ni Aling Angge. Patuloy naman ang pag-iyak ni Lola Susan habang nagpapaliwanag kay Aling Angge. Binalikan nila ang tricycle kung saan naroon ang bangkay ni Francisco. Sobrang naging pag-iyak ni Aling Angge nang makita ang bangkay ng kanyang anak. Ikaw naman kasi anak, napakatigas ng ulo mo. Sinabi ko na huwag kang magpapagabi sa daan at napakadelikado ng panahon ngayon. Pero ang tigas ng ulo mo, tingnan mo tuloy ang nangyari sa'yo. Anak. Kasi po, kanina ko pa siya nihiyayang umuwi. Ayaw po niya kaya ginabi na kami. Kasalanan mo ang nangyaring ito, Susan. Kung hindi ka pumayag sa gusto niya, dapat ay nakauwi na kayo na maaga. Pero sumunod ka sa gusto niya. Kaya tingnan mo ang nangyari ngayon. Huwag niyo po akong sisihin, Aling Angge. Mahal ko ang anak niyo, kaya hindi ko gusto ang nangyaring to. Masakit din to para sa akin. Francisco, pangako ko sa'yo, anak. Pagbabayarin ko ng mahal ang gumawa sa'yo nito. Hindi ako titigil hanggat hindi kita na igagante. Kahit na maging kapalit pa ang buhay ko. Francisco, patawarin mo ako. Dapat hindi ako pumayag na magpagabi tayo. Sana hindi nangyari to. Umalis ka na, Susan. Pakiusap. Huwag ka na magpapakita sa akin. Dahil sa'yo ay naging matigas ang ulo ng anak ko. Ikaw din ang naging dahilan ng kamatayan niya. Kaya umalis ka na. Pero Aling Angge, hindi ko naman kagustuhan na nangyari. Huwag mo naman akong palayuin kay Francisco. Umalis ka na, pakiusap. Huwag mo na dagdagan ang galit ko sa'yo. Layuan mo na ang anak ko. Ate Susan, tama na. Umuwi na tayo sa atin. Ayaw sana ni Lola Susan na umalis pero pilit na siyang hinatak ni Lolo Roberto. Umuwi sila at nang makita ng kanilang ama ang patuloy nilang pag-iyak ay napilitan silang sabihin doon ang nangyari. Kaya sa halip na pagalitan sila ng kanilang ama ay naawa pa iyon sa kanila. Nang mga sumunod na araw ay lalo pang nadagdagan ng paghihirap ng kalooban ni Lola Susan. Hindi sa pinayagan ni Aling Angge na makita ang bangkay ni Francisco hanggang sa ilibing na iyon. Dito na lang tayo sa malayo, Ate Susan. Matatanong naman natin yung paglilibing sa kanya eh. Sandali lang, Roberto. Baka naman payagan pa ako ni Aling Angge na makita sa huling sandali si Francisco. Huwag ka na mapilit, ate. Lalo ka lang masasaktan sa gagawin mo. Dito na lang tayo. Pag-alis nila, saka na lang tayo lumapit sa nicho niya. Sige, Roberto. Basta, huwag mo kong iiwanan, ha? Oo naman, ate. Tayo lang dalawa yung magkakampi kaya kahit ano mangyari, hindi kita iiwanan. Mamaya, pagkaalis nila, lumapit na tayo kagad. Kasi madilim na naman yung langit. Tingnan mo, mukhang uulan na naman. Oo, Roberto. Gusto ko lang magpaalam kay Francisco sa huling pagkakataon. Di nga nagtagal ay natanaw nila na isa-isa nang nag-aalisan ang mga tao. Paano nga ay naipasok na sa nicho ang kabaong ni Francisco. Natanaw din nila Lola Susan na matapos maglagay ng bulaklak sa ibabaw ng nicho si Aling Angge ay umalis na yon. Tanging ang mga sepulturero na lamang
ang naiwanan doon para tuluyang sementuhin ang bukana ng nitso. Nang makaalis na ang mga sepulturero ay saka naman sila lumapit sa puntod. Francisco, napakarami ba nating mga pangarap? Nangako ka na sabay natin yung gagawin, di ba? Ang daya-daya mo naman eh. Ikaw yung unang nakakita sa aswang, pero bakit hindi ka tumakbo? Sana binangga mo na lang siya. Ate Susan, wala na tayong magagawa. Pag mo nasisihin si Kuya Francis, alam ko naman na hindi rin niya gustong iwanan ka eh. Ang aswang lang ang may kasalanan ng lahat ng to. Diyos ng langit! Kung talagang makapangyarihan ka, bakit hindi mo man lang lipunin ang masasamang nilalang na kagaya nila? Kung totoo nga nakikita mo ang nangyayari sa mundo, bakit ka pumapayag na mangyari sa amin to? Tama na Ate Susan. Huwag mo sisihin ang Diyos sa mga nangyari sa atin. Sabi ng itay, lahat ng nangyayari may dahilan. May mas magandang plano ang Diyos sa bawat tao. Kasi lahat ng tao mahal niya. Parang hindi tayo mahal ng Diyos, Roberto. Natatandaan mo ba? Nung nasa bingit ng kamatayan ng inay na makagat din ng aswang. Tumawag ako sa kanya. Nakiusap. Pero hindi niya ako pinakinggan. Nagbingi-bingihan lang siya. Tapos ngayon, ito naman ang nangyari kay Francisco. Ano magandang plano ba ng Diyos ang sinasabi nila? Ate Susan, nawawalan ka na ba ng pananampalataya sa Diyos? Parang hindi naman yata totoo ang Diyos. Kasi kung totoo siya, dapat pinakinggan niya ako. Kung totoo siya, dapat hindi niya pinapayagang magdusa ng ganito yung mga taong kumikilala sa kanya. Kaya hindi siya totoo. Ate, kilabutan ka nga sa mga sinasabi mo. Baka tuluyang magalit sa iyo ang Diyos at parusahan ka niya. Mabuti pa nga yun, Roberto eh. Para tapos na yung paghihirap ng kalooban ko. Ito na yung huling pagkakataong iiyak ako. Naubos na rin ang takot sa aking dibdib. Galit para sa mga aswang ang nararamdaman ko ngayon. Kinagat ni Lola Susan ang dulo ng kanyang daliri. Sa sobrang galit niya ay hindi niya ininda ang sakit. Nasugatan ang daliri niya. Nang magdugo iyon ay ipinatak niya sa ibabaw ng puntod ni Francisco kasabay ang pagsigaw habang nakatingala sa langit habang nagsasalimbayan ang malalakas na kulog at kidlat. Isinusumpa ko sa harapan ng iyong puntod, Francisco. Magbabayad ng mahal ang mga may kagagawa nito. Ipalalasap ko rin sa kanya ang malupit na kamatayan. Gabayan mo ako at samahan sa lahat ng aking gagawin para makamit ang katarungan. Ate, mabuti pa kaya umuwi na tayo. Pumapatak na yung ulan eh. Halika na. Kung hindi sila makakayang hatulan ng batas ng tao dahil mga kampon sila ng dyablo, papasukin ko ang mundong ginagalawan nila para ako na ang hahatol sa kanila. Noon parang lalong nagsungit ang panahon. Muling kumulog at kumidlat ng malalakas, kasunod ang malakas na buhos ng ulan. Ganun pa man ay hindi yun pinansin ni Lola Susan. Patuloy siyang sumisigaw sa galit habang nakayakap sa puntod ni Francisco.
Kahit anong pigil sa kanya ni Lolo Roberto ay patuloy siyang sumisigaw na parang sinisisi ang langit sa nangyari sa kanilang buhay. Hanggang sa mawalan siya ng malay. Nang magising siya ay nasa bahay na sila. Itay, nung namatay si inay na mabiktima ng aswang, nabanggit niyo sa akin na kung malakas pa ang katawan ninyo at hindi pa sakitin pupuntahan ninyo ang albularyong si Mang Abel para magpaturo sa kanya kung paano patayin ng mga aswang, di ba? Oo, nabanggit ko nga yun sa'yo noon. Bakit mo naman naitanong? Sabihin niyo sa akin kung saan ko siya makikita. Gusto ko maging isang manunugis ng aswang. Noong mawala si inay, sinabi ko sa inyo na gusto kong gumante. Hindi niyo ako pinayagan. Kaya sana sa pagkakataong to, huwag niyo na akong pigilan. Anak, mapanganib ang iniisip mo. Ayokong mapahamak ka. Nawala na sa amin ng iyong inay. Ayokong dumating ang panahong mawawala ka rin sa amin. Itay, lahat ng tao ay mamamatay. Iba-iba lang ang paraan kung paano tayo mawawala sa mundong to. Lalakad ang panahon at tatanda din ako. Ayokong dumating ang panahon na mayroon akong pagsisisihan dahil hindi ko nagawa. Kaya pakiusap, payagan niyo na po ko. Sa palagay ko, kahit anong gawin mo, hindi na kita mapipigilan. Nararamdaman ko ang sobrang galit sa iyong dibdib. Puntahan mo si Mang Abel sa baryo ng Bato-Bato, Mambusaw. Sabihin mo na anak kita at gusto mong maging manunugis ng aswang. Salamat, Itay. Bukas pagsikat ng araw ay lalakad na ako at pupuntahan ko na si Mang Abel. Ate, talaga bang gagawin mo yung isinumpa mo sa sementeryo? Hindi ka ba natatakot sa mga aswang? Ubus na ang takot ko, Roberto. Ay, ikaw na ang bahala kay Itay. Alagaan mo siya habang wala ako. Huwag mo siyang pababayaan ha. Kapag may nagtanong kung nasaan ako, sabihin mo nagtrabaho lang sa bayan. Pero bakit ganun ang sasabihin ko, ate? Hindi natin kilala kung sino ang mga aswang dito sa lugar natin, Roberto. Kailangan nating maging maingat. Hindi dapat malaman ng kahit na sino ang mga plano ko. Sige ate, mag-iingat ka palagi ha. Nang sumunod na araw nga ay umalis na si Lola Susan. Habang naglalakad siya sa lubak-lubak na kalsada ay nakasalubong niya si Magno na isa rin niyang manliligaw. Nagulat yun nang makita na mayroon siyang bag na dala. Kagad siyang sinalubong para kunin sana ang kanyang bag pero hindi niya ibinigay ito. Nagpatuloy siya sa paglalakad habang kasunod naman si Magno. Susan, saan ka ba pupunta? Bakit may dala kang mga damit? Papasok lang ako sa trabaho sa bayan. Alam mo naman na mahina na si Itay at hindi na nakakapagtrabaho. Kaya ako na yung gagawa ng responsibilidad niya. Gagawin mo ba yan para sa tatay mo o para makalimutan si Francisco? Pareho. Kaya pwede ba, Magno? Huwag ka na munang humarang sa daraanan ko. Kailangan kong kumita ng panggastos namin. Hindi mo kailangan umalis, Susan. Kung panggastos ang problema mo, matutulungan kita dyan. Salamat pero gusto ko muna makalimot sa pagkawala ni Francisco. Sige, pero sana bigyan mo din ako ng pagkakataon na ipakita ko sa'yo na mahal din kita. Higit pa sa pagmamahal ni Francisco. At saka, pwedeng ako din naman ang maging daan para makalimutan mo ang sakit ng kalooban mo. Hayaan mo. Kapag handa na ulit ang puso ko para magmahal, malalaman mo. Dahil sa sinabing yun ni Lola Susan ay pinabayaan na siya ni Magno. Hindi na siya sinundan. Kaya nang makarating siya sa malaking kalsada kung saan dumaraan ang mga bus at jeep ay tahimik siyang naghintay. Pero mailap ang kanyang mga mata sa mga taong naroon at naghihintay din. Wala naman siyang napansin na kakaiba sa mga naroon hanggang sa mayroong dumaan na bus at nakasakay siya. 4 na oras din ang naging biyahe niya hanggang sa makarating siya sa baryo ni Mang Abel. Kilalang kilala roon si Mang Abel kaya madali niyang nakita. Kanino kang anak, Ineng? Kay Karding po na taga-barangay Matangkong, Sigma.
Siya po ang nagturo sa akin kung paano makakapunta rito. Siya ang nagsabi na kayo lang daw ang makakatulong sa akin para maging isang manunugis ng aswang. Ikaw pala ang anak ng matalik kong kaibigan. Gusto mong maging manunugis ng aswang? Handa ka bang sumailalim sa mabigat na pagsasanay hanggang sa maging biyasa ka sa pakikipaglaban? Handa ko pong gawin at tiisin ang lahat ng ipapagawa ninyo. Gusto ko po talagang matutunan ang lahat ng mga bagay para maging isang mahusay na manunugis ng aswang. Nang makita ni Mang Abel na talagang gusto ni Lola Susan na matuto ay napangiti ito. Pinatuloy niya sa loob ng bahay nila si Lola Susan at ipinakilala sa kanyang asawa at anak ding babae na isa namang panday. Matatalas na mga itak at espada ang ginagawa niyon. Kaya nang makita yun ni Lola Susan ay lihim siyang natuwa dahil gusto niyang matutunan yun at gawing negosyo. Kinabukasan lang ay nagsimula na ang pagsasanay ni Lola Susan. Nakita mo ba yung puno ng saging na yon? Ito ang 5 sibat na buho. Sibatin mo yon. Kailangan mo yung tamaan, ha? Ibigay mo ang lahat ng lakas mo para kapag tumama sa puno ng saging, tiyak na babaon. Sige Mang Abel, iyan ang gagawin ko. Alam ko po na hindi yan magiging madali para sa akin, pero handa po kong gawin ang lahat ng mga ituturo ninyo. O sige na, simulan mo na. Yan ang una mong pagsubok. Huwag kang titigil hanggat hindi mo natatamaan ang puno ng saging. Tiyakin mo rin na ang sibat na bibitawan mo ay tatagos sa punong yan. Isipin mo na yan ang aswang na sisibatin mo. Yun nga ang ginawa ni Lola Susan. Inisip niya na ang puno ng saging ay ang aswang na nakaharap nila ni Lolo Roberto na siyang pumatay kay Francisco. Kaya nagsimula na siyang kumuha ng sibat at nagsimulang magsanay. Sinibat niya ang puno ng saging. Ibinuhos niya ang kanyang lakas para sibatin iyon ng 5 beses pero 5 beses din siyang nabigo. Hindi man lang niya natamaan ang puno ng saging kaya muli niyang pinulot ang mga sibat at nagpunta sa malayong distansya at sinibat muli ang puno ng saging. Paulit-ulit niyang ginawa yun pero napagod na siya. Wala pa ring sibat na tumama sa puno ng saging. Hindi ka maaaring sumuko, Susan. Ito lang ang tanging paraan para makaganti ka sa walang hiyang halibaw na yon. Kaya maging matatag ka. Para makuha mong distansya na gusto mo, Susan, kahit kaharap mo na ang aswang, kumalma ka lang. Mag-isip kang mabuti kung paano mo siya patatamaan. Huwag kang masyadong manggigigil. Huwag masyadong mahigpit ang hawak sa sibat. Konsentrasyon ang kailangan mong gawin. Sige po, Mang Abel. Gagawin ko po yun. Sinunod nga ni Lola Susan ang mga bagay na sinabi sa kanya ni Mang Abel, Sir Jupiter. Kaya nang muli niyang hawakan ng sibat ay kalmante na siya. Nang sibatin niya ang puno ng saging ay nadaplisan na yun. Kahit hindi pa siya tuluyang bumaon ay natuwa na siya. Kasi kahit paano, natamaan na niya ang puno ng saging. At makalipas nga ang isang araw na pagsasanay ay natamaan din niya ang puno ng saging. Tumatagos na doon ang mga sibat niya. Nagpatuloy siya sa pagsasanay kahit puro paltos na ang kanyang mga kamay. Ilang araw pa lang ang nakakaraan, ate. Pero ang galing mo nang sumibat. Puro tagos sa puno ng saging. Parang ang lakas nun. Roberto, bakit ka nandito? Sinabi ni Itay na sundan kita eh. Naisip niya na mas mabuti kung tayong dalawa yung magsasanay para maipagtanggol natin yung ating mga sarili. Naisip ko rin na tama naman si Itay. Sinong naiwanan doon para makasama ni Itay sa bahay? Bakit iniwanan mo siya mag-isa? Ang pinsan natin si Jimuel. Siya na ang kasama ni Itay. Kaya kausapin natin si Mang Abel na dalawa tayong magsanay. Sige, pero mas maganda rin na pagsanayan mo kung paano gumawa ng itak at iba pang sandata. Tingnan mo, may pandayan si Mang Abel. Kapag natuto ka niyan, ako magtitinda ng mga gagawin mo. Oo nga ate, gusto ko yan.
Kinausap ni na Lola Susan si Mang Abel na dalawa silang turuan. Pumayag naman si Mang Roberto. Bukod nga sa sibat ay tinuruan din sila kung paano gumamit ng patalim. 3 patalim ang ibinato ni Mang Abel sa puno ng akasya. Bumaon lahat yon, kaya yun ang ginawa nila Lola Susan at Lolo Roberto. Pagdating ng gabi ay sinasabi naman sa kanila ng Mang Abel ang mga bagay na pwede pang panlaban sa aswang, kagaya ng asin, abo, kalamansi, bawang at ang dinikdik na dahon ng suha. Pwede rin kayong gumamit ng kawayan at buntot pagi. O kaya matutulis na bagay na mayroong lason. Maraming salamat po Mang Abel sa mga tinuro niyo sa amin. Pero gusto ko rin po matutunan ng paggawa ng mga itak at iba pang mga sandatang yari sa bakal. Gusto ko pong maging panday. Lahat ng gusto niyong matutunan ay ituturo ko sa inyo habang nandito kayo sa amin. Pagbutihin niyo lang ang pagsasanay niyo. Kapag nakauwi na kayo, ibang-iba na kayo kaysa sa dati. Kaya niyo nang harapin kahit na sinong tao o aswang nagagawa ng masama sa inyo. Kaya niyo nang ipagtanggol ang sarili ninyo. Tama yan, Roberto. Yan nga ang gawin mo. Mang Abel, bakit po napakabuti ninyo sa amin? Malaki ang utang na loob ko sa iyong ama. Siyang nagligtas sa akin noong mga binata pa kami. Muntik na ako malunod noon. Mabuti na lang at sinagip ako ng iyong ama. Kaya nitong maedad na kami, nang mamatay ang inay niyo, sinabi ko na tuturuan ko siyang maging manunugis, pero mahina na siya at sakitin, kaya tumanggi siya. Mabuti na lang at dumating kayo. Ganun po pala. Maraming salamat po Tatanawin din namin na utang na loob lahat ng mga ituturo ninyo sa amin. Oo nga po. Hindi namin makakalimutan ang lahat ng magagandang bagay na tinuturo niyo sa amin. Sa paglipas nga ng ilang linggo ay marami pang bagay ang natutunan nila Lola Susan at Lolo Roberto kay Mang Abel. May pagkakataon na silang magkapatid nang naglalaban para maging maliksi at malakas ang kanilang mga katawan. Naging eksperto rin sila sa paggamit ng itak at sibat. Natutunan na rin ni Lolo Roberto ang pagpapanday ng mga patalim at itak. Sa palagay ko ay naituro ko na sa inyo ang lahat ng aking nalalaman. Pagsanayin niyo na lang ng mabuti ang mga itinuro ko sa inyo para lalo kayong maging malakas at magaling na manunugis ng aswang. Isang bagay na lang ang sasabihin ko sa inyo. Sa lahat ng labanan, kailangan ng tibay ng kalooban. Maraming salamat po, Mang Abel. Uuwi na po kami ni Roberto. O sige, mag-iingat kayong dalawa ha. Pakisabi sa itay niyo na magpakalakas siya. At kung merong pagkakataon, pakisabi pasyalan niya naman ako dito. Opo Mang Abel, sasabihin po namin yan kay Itay. Siya nga pala Roberto, yung 2 itak at 3 patalim na nagawa mo, dalin mo na. Yun ang una mong gawa bilang panday. Mas mabuting ikaw nang mag-ingat niyon. Talaga po? Sa amin na po yung ginawa ko na yon. Wow! Ayos yun, Roberto. Tapos ibigay mo sa akin ng 2 patalim at ang 1 itak. Tuwang-tuwa sina Lola Susan at Lolo Roberto nang ibalot sa sako ang mga patalim at mga itak. Tapos ay nagpaalam na sila kay Mang Abel. Nagbiyahe na sila pabalik sa kanilang baryo. Kaya nang makauwi sila ay kaagad silang sinalubong ng kanilang ama. Tuwang-tuwa iyon nang makita sila. Kaagad na naramdaman yun ang mga magagaspang na palad ni na Lola Susan. Napaluha iyon sa tuwa. Sa tingin ko ay dumaan talaga kayo sa mahirap na pagsasanay dahil sa dami ng naging kalyo ng kamay nyo. Isa pa, parang antigas na ng mga braso mo, Susan. Opo, Itay. Talaga mahirap ang mga naging pagsasanay namin. Araw at gabi kaming tinuturuan ni Mang Abel. Ngayon, talagang ibang-iba na ako, Itay. Maigaganti ko na ang inay. Sakali mag-cross ang landas namin ng aswang na yon. Oo nga po Tay. Ang maganda pa ngayon, marunong na rin po ako magpanday. Kaya ang plano namin ni Ate Susan, sa lahat ng gagawin kong itak at iba pang kagamitan, siyang maglalako at magbebenta.
Kaya sisimulan ko na po yun bukas. Gagawa ako ng pandahin dito. Tama yan, anak. Para yung mga kabaryo natin na magsasaka ng mga palay, di na pumunta sa malayo para bumili ng karit at panabas. Ikaw na ang gumawa. Oo nga, Itay. Magaganda itong mga itak na nagawa ni Roberto. Tsaka ang talim pa. Mapapakinabangan natin to. Kaya, Roberto, damihan mo pa ang gawa at ako nang bahalang magbenta, ha? Ate, mukhang alam ko ang iniisip mo ah. Gusto mong ilako ang mga itak na gagawin ko para maikot mo ang bawat lugar sa baryo natin, di ba? Para mahanap mo yung mga aswang na gusto mong gantihan. Tama ka, Roberto. Magkapatid nga tayo. Alam mo ang takbo ng isip ko. Magkakaroon na tayo ng hanap buhay. May pagkakataon pa na makikita ko mga hinahanap ko. Kaya sige na, kumilos na tayo. Nang mga sumunod na araw nga ay naging abala sina Lolo Roberto at Lola Susan sa paggawa ng pandayan. Bumili sila ng mga kagamitan, kagaya ng martilyo at iba pa. Gumawa din sila ng pugon hanggang sa magsimula na silang gumawa ng mga itak, patali, karit at panabas. Meron naman silang kariton, kaya ang mga natapos na kasangkapan ay inilako na ni Lola Susan. Noon naman niya muling nakasalubong si Aling Angge. May tulak-tulak ding kariton na asin, bawang at kalamansi naman ang paninda. Tingnan mo nga naman ang pagkakataon. Ang dami kong makakasalubong. Ikaw pa talaga. Bakit, Aling Angge? Masama bang dumaan sa lugar na to? Pag-aari mo ba ang daanan na to? Hindi naman. Ang ikinaiinis ko lang ay yung makasalubong kita. Mamalasin ako nito dahil malas ka. Magdahan-dahan kayo ng pananalita ninyo, Aling Angge. Iginagalang ko po kayo dahil munti ko na kayong maging biyenan. Bakit hindi mo ituloy? Kung hindi lang dahil namatay si Francisco, ganun ba? Malas ka nga eh. Ikaw ang dahilan kaya namatay siya. Nung umalis ako dito matapos ang libing ng anak ko, nabalitaan ko na umalis ka rin. Abay, ilang buwan ako nawala. Pagbalik ko bumalik ka din. Taga rito ako Natural, babalik ako dito. May ginawa lang naman ako kaya ako nawala ng ilang buwan. Tsaka wala naman akong pakialam kung umalis din kayo at bumalik. Kaya wag ninyo akong sabihan ng ganyan. Nagtitinda ako ng asin. Nagtitinda ka naman ng itak at karet. Nangaasar ka ba? Anong problema doon? Magkaiba naman tayo ng paninda. Di magtinda ka at magtitinda din ako. Kung ayaw ninyo ako makita, di umiwas kayo. Ikaw ang gumawa ng lahat ng yan. Kasi ikaw ang may atraso. Kaya pag nakita mo na ako, umalis ka na agad kung ayaw mo mag-away tayo. Hindi naman ako natatakot sa inyo. Pumapatol ako sa matanda. Habang nagkakainitan sila ng pagtatalo ay bigla nilang naramdaman ang malakas at mainit na hangin. Kaya kapwa sila natigilan at nakiramdam sa paligid. Noon nila napansin na puro pala puno ng saging ang naroon. Ang ilang bahay ay medyo malayo pa sa lugar kung saan sila nagkasalubong. Nakarinig din sila ng mga kaluskos sa likuran ng makakapal na puno ng saging. Alam kong pinapanood mo kami habang nagtatago ka sa likuran ng sagingan. Kung gusto mo lapain itong kaharap ko, gawin mo na. Hindi ako makikialam. Ibang klase ka talaga, Aling Angge. Gagawin mo pa akong pain, ha? Kung ikaw na lang kayang salakayin ng aswang na yan, tapos hindi ako makialam, makakaya mo kaya? Kayang-kaya ko. Kung gusto mo, kumampi ka pa sa kanila. Hoy, ikaw na halimaw ka. Wala kang pinipili, araw man o gabi. Gusto mo talagang mambiktima. Lumabas ka na sa pinagtataguan mo. Aba, at totoo nga ang sinabi ni Aling Angge. Kahit pala araw ay nakakaya ninyong gumala para mambiktima. Talagang ang sama ninyo. Bakit parang nanginginig lang tuhod mo, Susan? Natatakot ka na ba? Sino naman ang may sabi sa'yo na natatakot ako? Iyan nga labi mo, namumutla na. Yung mga kamay mo hindi na mapakali.
mukhang pasmado na. Ganyan na ba talaga kapag matanda na? Kalabaw lang ang tumatanda. Tingnan mo kung paano ko patayin ang aswang na to, tsaka mo sabihin yan. Oh sige, tingnan ko lang kung gaano ka kagaling. Nagtatapang-tapangan ka lang yata eh. Alam mo, pwede ka naman tumakbo. Huwag ka na mahiya sa akin. Tumigil ka na! Halika aswang! Lumapit ka sa iyong kamatayan! Nang sumugod ang aswang ay dumakot ng asin mula sa kariton si Aling Angge. Ibinato iyon sa aswang. Tumama ang asin sa mukha niyon at pumasok sa nakabuka na bibig niyo ng ibang piraso ng asin, dahilan para mapatigil ang aswang. Parang napaso ang bibig niyon. Kasunod ay nakita ni Lola Susan na kinuha ni Aling Angge mula sa gilid ng kariton ng sibat na kahoy, pero ang talim ay yari sa matulis na bakal. Tatapusin kita! Walang hiya ka! Aba, magaling ka rin palang umilag ah. Umanda ka sa susunod kong pag-atake. Halimaw ka! Wala talaga. Mahina na talaga kapag matanda na. Hindi na makasabay sa bilis ng aswang. Sige, iwanan na kita. Sige, umalis ka na. Baka ikaw pa ang balingan itong halimaw na to. Makonsensya pa ako kapag hindi kita tinulungan. Yung mga duwag lang ang tumatakas sa labanan. Ang dami mong daldal. Sana kung anong bilis ng bunganga mo, ganun din kabilis ang kilos ng katawan mo. Nang muling ang sumugod ng aswang ay sinalubong na ito ni Aling Angge. Nang tumalo ng aswang para dambahin siya ay lumuhod si Aling Angge at kaagad niyang itinusok sa dibdib ng aswang ang hawak na sibat. Kaya nang lumampas sa kanya ang aswang ay nanghihina iyong bumagsak. Hindi na yun binigyan ng pagkakataon ni Aling Angge. Idiniin pa niya ng todo ang sibat at tumagos sa katawan ng aswang. Habang umaangil yun ay sinubuan pa niya ng bawang. Kaya nagulat din si Lola Susan sa nakita. Sino ba ang aswang na yan? Matandang babae yan ah. Nasunog ang mukha niya sa asin at bawang. Hindi na siya makikilala. Ay nako, mas maganda sana kung makikilala ang aswang na to para naman malaman kung sino yung pamilya niya. Tsak na mga aswang din na mga yon. Kaso lang, tingnan mo, hindi na makilala. Oh, ano ngayon? Bakit parang nagagalit ka pang namatay yung aswang? Ngayon mo sabihin na mahina ang tuhod ko at hindi ko na kayang pumatay ng aswang. Nakatsamba ka lang, Aling Angge. Mahina yung aswang na nakalaban mo. Palibhasa, matanda na rin kasi nakagaya mo. Anong tsamba sinasabi mo dyan? Baka nga ikaw eh. Hoy, bastos ka! Kinakausap pa kita, umaalis ka na. Loka-loka ka talaga. Hindi ka man lang nagpasalamat at pinatay ko ang halimaw na to. Dahil kung hindi, baka sinalakay ka na. Sige na, bida ka na. Mamaya pag uwi mo, magpahid ka ng langis ng kasoy para maalis yung sakit ng tuhod mo. At saka pag hindi ko na nakikita, tsaka mo na himasin yung masakit mong bewang. Tsak na napuwersa mga yan sa pagluhod at pagliyad mo. Buwisit ka talaga, Susan! Nakakainis ka! Nagpatuloy na sa pagtitinda si Lola Susan hanggang sa makarating siya sa pinakaplaza ng barangay. Nakita niya na may mga taong nagkakabit ng mga banderitas at iba pang palamuti. Noon niya lang naalala na malapit na pala ang pista sa kanilang lugar. Susan, tama nga pala ang nabalitaan ko na bumalik ka na. Kailan ka pa dumating? Ilang araw pa lang, Magno. Sakto lang pala itong pagbabalik ko eh. Malapit na yung pistahan dito sa atin. Maraming magkakatay ng mga baboy at baka. Sigurado na kailangan nilang mga paninda ko. Yan ba ang tinitinda mo ngayon, Susan? Oo, Magno. Teka, baka kailangan ninyo sa bahay nyo. Bumili ka na. Mura lang naman ang itak ko. 100 lang ang itak at panabas. Yung karet, 50 pesos naman. Bumili ka na. Wala pa akong buena mano eh. Sige, pagbilan mo nga ako ng isang itak tsaka isang panabas. Kailangan ko talaga yan sa pista sa Makalawa.
Sige, pumili ka na. Lahat naman ng yan ay magaganda ang talim at matitibay pa. Sige, eto na lang tong dalawa na to. Siya nga pala, may sayawan mamayang gabi. Pupunta ka ba? Hindi ko alam eh. Alam mo naman dito sa lugar natin, naglipa na ang mga aswang. Kapag may pagkakataon sila, talagang sumasalakay sila kahit na araw. Susan, hindi naman sasalakay ang mga yun kapag maraming tao. Yung mga nag-iisa at nasa ilang na lugar, yun ang madalas na sinasalakay ng aswang. Kaya pumunta ka dito mamayang gabi. Masaya dito. Sige. Kung sasamahan ako ni Roberto, pupunta ako. Kung gusto mo, susunduin na lang kita sa inyo. Huwag na, Magno. Naroon naman ang kapatid ko na pwedeng sumama sa akin. Alam mo naman ang damdamin ko sa'yo, Susan. Sana, huwag mo namang baliwalain. Magno, alam mo rin naman ang damdamin ko. Matagal ko nang sinabi sa'yo na ibaling mo na lang yan sa iba kasi hindi na ako magmamahal pa. Masakit pa sa akin ang pagkawalahan ni Francisco. Magno, umuwi ka sandali sa bahay. Kailangan ka daw ng nanay mo. Sige, Tay. Pauwi na ako. Susan, mauna na ako ha. Magkita tayo mamayang gabi. Sige, Magno. Salamat din sa pagbili mo ng itak ha. Oo ba? Basta ikaw. Sige, uwi na ako sa amin. Susan, may relasyon ba kayo ng anak ko? Wala po, Kapitan Alex. Bakit po ninyo naitanong? Wala. Pambihira. Hanggang ngayon pala ay wala pa rin kayong relasyon ni Magno. Ang ibig sabihin ay hindi pala totoo na nobya ka niya. Kaya pala hindi ka niya maisama sa bahay at mapakilala sa amin. Nako, wala po talaga, Kapitan Alex. Nanliligaw po siya, pero hindi pa naman ako handang makipagrelasyon ulit eh. Hindi ko pa din kasi makalimutan ang kirot ng kalooban ko nang mawala si Francisco. Wala na si Francisco. Ilang buwan na siyang patay. Kaya sana ay kalimutan mo na yon at magsimula ka ng panibago. Nandiyan naman ang anak kong si Magno na totoong nagmamahal sa'yo. Kung tatanggapin mo siya, ay magkakaroon ka ng magandang buhay. Malawak ang lupain ko na taniman ng palay. Hindi kayo magugutom ni Magno. Pasensya ka na, Kapitan Alex, pero gusto ko malaman mo na kahit wala na si Francisco, mahal ko pa din siya. At saka sinabi ko naman na kay Magno na huwag na muna siyang umasa sa akin dahil hindi na ako magmamahal ng iba. Kung gayon ay wala pala talagang aasahan sa'yo si Magno kahit nagkinawa na niya ang lahat ng paraan. Pasensya na po. Hindi ko talaga magawang mahalin si Magno. Wala akong kahit na anong nararamdaman para sa kanya. Kaya sana, Kapitan Alex, kayo na ang magsabi sa kanya para tumigil na siya. Nakita ni Lola Susan na parang naiinis si Kapitan Alex kaya nagpaalam na siya at umalis sa lugar na yun. Ipinagpatuloy niya ang pagtitinda ng itak hanggang sa makarating siya sa dulong bahagi ng baryo nila. Nakita niya ang isang lalaki na nakaupo sa harap ng isang tindahan. Nang mapadaan doon ang isang babaeng buntis ay nagpalinga-linga muna ang lalaki. Nang makita ni Lola Susan ay umiwas ito. Tumayo at umalis sa tindahan. Pero nakita ni Lola Susan na muling tinanaw ng lalaki ang babaeng buntis. Kaya kinutuban siya ng masama at sinundan niya ang babaeng buntis at nakita nga niya na hinarang ng lalaki na isa palang aswang. Kanina pa kita pinagmamasdan. Sa tindahan pa lang naghihinala na ako sa'yo eh. Hinintay lang kitang magkamali. At tama nga ako. Isa kang ang aswang na mayroong masamang balak sa babaeng yan. Kinasusuklaman ko ang mga kagaya mo. Umanda ka sa akin ngayon. Tatapusin ko ang kasamaan mo. Nang madampot ni Lola Susan ang dalawang patalimay, siya na ang unang sumugod. Buong lakas niyang ibinato iyon sa aswang. Tumama ang isa sa tiyan ng aswang at ang isa naman ay sa dibdib. Naggulat ang aswang. Hindi niya inaasahan yon kaya hindi nagawang umiwas. Dinampot ulit ni Lola Susan ang itak at patakbong nilapitan ng sugat ang aswang. Pinagpas niya ang leeg.
Kaya nang humiwalay ang ulo nun sa katawan ay wala yung buhay nang bumagsak. Hinugod niya ang mga patalim na nakabaon sa katawan nun. Noon naman dumating sa lugar na yon si Roberto. Ate Susan, ano nangyari? Aswang ang lalaking yan, Roberto. Sinalakay niya yung buntis. Mabuti na lang at dumating ako, kaya nailigtas ko siya. Pero nasaan yung babae niyo, Ate Susan? Kanina, nandyan lang siya. Baka umalis na. Natakot siguro na makita ang nakakatakot na itsura nitong aswang. Umalis na tayo rito, ate. Bago pa may ibang makakita sa atin na pinatay mo yung lalaking yan. Isa siyang aswang, Roberto. Sinalakay niya ako kaya nangyari sa kanyang ganyan. Pero ate, parang ordinaryong tao lang siya. Tignan mo, hindi man lang siya naging abo, nakagaya ng ibang mga aswang na napatay dito. Oo nga no. Bakit nga ba hindi siya naging abo? Tayo na, Roberto. Tulungan mo kong itulak ang kariton. Sige ate, mabuti na lang ang tadaanan kita dito. Yung kasing kaibigan ko nang malamang gumagawa na ako ng itak, kagad na nagpasabi na magdala ako roon dahil bibili siya. Pinagtulungan nga ni na Lola Susan at Lolo Roberto na itulak ang kariton. Kaagad silang umuwi, hindi na nila sinabi sa kanilang ama ang nangyari. Niisip kasi nila na baka mag-alala pa yun. Nang kumalat ang dilim ay nagsimula ng kasayahan sa plaza. Magkasama silang nagpunta roon. Pero kagaya ng dati, may mga patalim na nakalagay sa bewang ni Lola Susan. Natatakpan ng damit niya. Oo ate, ang dami naman palang tao dito sa plaza. Nakakatuwa. Halika, sumayaw tayo. Hay nako, Roberto. Tigilan mo nga ako. Hindi naman ako marunong sumayaw ng cha-cha eh. Ikaw na lang ang magsayaw kung gusto mo. Ay, oo nga naman, Roberto. Huwag mo nang piliting sumayaw ang ate Susan mo. Alam mo naman na parehong kaliwa ang mga paa niyan, di ba? Baka masira ang tunog ng stereo. Magbayad pa kayo. Grabe ka namang manlait, Aling Angge. Bakit? Kayo ba marunong kayong sumayaw ng cha-cha? Abay, oo naman. Isa yan sa mga paborito kong sayaw. Abay, dapat lang na marunong ka niyan, Aling Angge. Kasi yung sayaw na yan ay panahon pa ni Muhama. Eh, yung mga matatandang kagaya mo lang ang nakakaalam niyan eh. Sinong matanda? Hoy, ang edad ko lang ang matanda. Pero ang isip at katawan ko eh batang-bata pa. Kaya pa nga kitang ilang paso dyan eh. Mas malakas pa ako kaysa sa mga kagaya mo na isang duwag. Ginagawa yan, Aling Angge. Huwag kang magyabang sa akin at baka ikaw mapahiya sa mga sinasabi mo. Sige, kung gusto mo talaga ako subukan, sige, maglaban tayo. Mano-mano lang, walang gagamit ng patalim. Hindi ko kayo aatrasan, Aling Angge. Siguro nga ay kailangan na talaga nating magkasubukan para matapos na tong bangayan natin. Roberto, huwag kang makikialam ha. Nang sumang-ayon naman si Lolo Robert sa sinabi ni Lola Susan ay kaagad silang naglaban ni Aling Angge. Mano-mano lang ang naging labanan nila kaya ang mga taong naroon sa plaza ay napatingin sa kanila at pinanood ang kanilang pag-aaway. Nagkakagulo ang mga tao, natutuwa at nagpustahan na parang nasa sabungan. Pareho namang magaling sa mano-manong labanan sina Aling Angge at Lola Susan. Pareho silang tinamaan ng malalakas nilang mga suntok at sipa. Parehong dumugo ang kanilang mga labi nang dumating sina Kapitan Alex. Itigil nyo na ang pag-aaway ninyo. Kapitan Alex, siya'y nagsimula ng gulo. Nananahimik ako dito, ayaw akong tigilan. Ako nga ang naghamon, pero ikaw naman ang unang sumugod. Kaya ikaw ang may kasalanan kasi ikaw ang unang nanakit. Susan, Aling Angge, lalo nyo lang dinadagdagan ang problema nyo. Pinapalala nyo lang ang sitwasyon. Yung mga tanod, hulihin nyo silang dalawa. Anong problema, Kapitan Alex? Bakit pinapahuli mo ako sa mga tanod mo? May nakapagsabing ikaw ang pumatay sa lalaking natagpuan sa dulo ng baryo. May testigo na ginamit mo ang paninda mong patalim at itak para siya patayin. Pero Kapitan Alex, aswang ang lalaking yun.
Gusto niyang biktimahin yung babaeng buntis. Iniligtas ko lang siya. Pero nasaan ang buntis na yon? May iba ka pa bang testigo na aswang nga siya? Ha? Wala na, Kapitan Alex. Yung babaeng buntis lang ang makakapagpatunay na aswang nga ang napatay ko. Kapitan Alex, kung may kasalanan si Susan, hindi ko yun alam. Kaya wag niyo akong idamay sa mga problema niya. Aling Angge, hindi ka rin makakalusot dahil may nakakita sa'yo nang patayin mo ang matandang babae sa sagingan kaya mayroon ka ring pananagutan. Isusuko ko kayo sa pulisya sa bayan. Aswang din ang matandang napatay ko, Kapitan Alex. At si Susan ang makakapagpatunay nun. Hindi ba totoo ang sinasabi ko, Susan? Aswang ang matandang yon, hindi ba? Tama si Aling Angge, Kapitan. Naging abo pa nga yung matandang aswang na yun eh. Hindi siya naging abo. Nasira lang ang mukha niya na parang sinabuyan ng asido. Kung totoong aswang ang mga napatay nyo, dapat naging abo sila. Pero hindi yon nangyari kaya dapat kayong managot sa ginawa ninyo. Kahit hindi kayo umamin, alam ko na magkasabwat kayong dalawa. Kapitan Alex, pakinig kayo sa akin. Nagsasabi ako ng totoo. Kahit anong paliwanag ang gawin mo, hindi sila maniniwala sa iyo, Aling Angge. Kaya wag na tayong magpaliwanag. Dinala ng mga barangay tanod sa barangay hall sina Lola Susan at Aling Angge. Kinuha ang mga dala nilang itak at patalim. Ikinulong sila roon sa maliit na kulungang naroroon. Umuwi naman sa kanilang bahay si Lolo Roberto para kumuha ng armas at lihim na nagbalik kung saan naroon sina Lola Susan. Pero hindi na ito tumuloy sa loob ng barangay. Nagmasid lang siya sa paligid ng lugar na yon. Hintayin lang natin ang sasakyan at ipapahatid ko kayo sa bayan. Doon sa munisipyo para doon na muna kayo habang inaayos pa ang kasong isasampa sa inyong dalawa. Bakit gabi mo kami ipapahatid doon, Kapitan? Pwede naman bukas na lang pagsikat ng araw. Pista na bukas dito sa ating lugar. Ayaw kong makita ng makikipista na mayroong nakakulong dito kaya ngayon na kayo dadalhin sa bayan. Delikado magbiyahe ng gabi, Kapitan Alex. Mahirap ang daan. At isa pa alam mo naman na maraming gumagalang aswang dito sa atin. Baka hindi kami makarating doon. Pareho kayong kriminal. Tapos ngayon ay natatakot kayo? Ang mga katulad nyo dapat makulong. Nang umalis na si Kapitan Alex ay nanlulumong na paupo sa magkabilang sulok ng selda sina Lola Susan at Aling Angge. Kapwa nakatingin sa magkaibang direksyon at panay ang buntong hininga. Nang magkatinginan sila ay parehong napangiti at di nagtagal ay nagtawanan sila. Pasensya ka na, Aling Angge. Hindi sila naniwala sa akin eh. Wala tayong magagawa dyan. Ayaw nilang maniwala eh. Nakakatawa lang kasi ang ginawa kong pagsasanay nauwi lang sa wala. Ang ibig niyong sabihin nagsanay din kayo nung umalis kayo dito? Oo, nagsanay ako sa ilalim ng isang albularyong manunugis ng aswang sa kagustuhan kong maiganti si Francisco. Nagpalakas ako ng katawan at hindi naman ako nabigo. Nakapatay ako ng aswang pero ayaw naman nilang maniwala. Pareho pala tayo, Aling Angge. Ganon din ang dahilan ko kaya ako umalis. Nagsanay ako kung paano maging manunugis ng aswang para iganti si Francisco at ang aking inay. Pero heto ako ngayon. Hayaan mo na, Susan. Lalabas din ang totoo. Lumabas na kayong dalawa dyan. Nandito na ang jeep na maghahatid sa inyo sa munisipyo sa bayan. Kapitan Alex, kapag may nangyaring masama sa amin, pananagutan mo ito. Huwag kang mag-alala, Susan. Nakita naman ng mga tao na sila Kapitan Alex ang humuli sa atin. Huwag kayong mag-alala. 5 tanod ang maghahatid sa inyo sa munisipyo. Hindi nila kayo pababayaan. Ginagawa mo ba to dahil binigo ko ang anak mo, ha? Kapitan Alex? Wala itong personalan, Susan. Bilang kapitan del barrio ay ginagawa ko lang ang tungkulin ko. Nagkasala kayo kaya kailangang pagbayaran ninyo ang ginawa nyo.
Isinakay na nga ng mga tanod sa jeep na nakaparada sa harapan ng barangay hall sina Lola Susan at Aling Angge. Matapos ay lumakad na ang sasakyan. Nang makita naman yon ni Lolo Roberto ay nataranta ito at hindi niya kasi inaasahan na ibibiyahe ngayong gabi sina Lola Susan. Kaagad siyang umalis doon. Nang makarating naman ang jeep sa lubak-lubak na daanan sa palabas ng baryo ay nagulat sila nang huminto ang jeep. Paano nga ay nabutas ang gulong ng sasakyan. Nang bumaba ang mga tanod ay saka naman lumabas sa pinagtataguan ng mga aswang na nagtatago lang sa mga sagingan at matataas na damuhan. Aling Angge, kinambangan tayo ng mga aswang. Ay, eto na nga bang sinasabi ko. Ayaw kasing makinig ni Kapitan Alex. Tayo na, Aling Angge. Masusukol tayo ng mga aswang kapag hindi pa tayo bumaba. Samantalahin natin ang pagkakataon habang nakikipaglaban pa sa kanilang mga tanod. Ate! Aling Angge! Roberto, mabuti naman at nasundan mo kami. Oo, nanghiram na ako ng motor sa kaibigan ko para sundan kayo. Nagdala na rin ako ng itak at patalim para meron tayong magamit laban sa mga aswang. Mabuti naman. Aling Angge, kumuha na kayo ng mga armas nyo. Salamat, Susan. Sa iyo din, Roberto. Ngayon natin ipakita sa mga walang hiyang aswang na to ang tunay nating kakayahan. Tama kayo, Aling Angge. Magsanib puwersa tayo laban sa mga halimaw na yan. Magandang laban to. Sanib puwersa na ang mga tindera ng itak at tindera ng asin laban sa mga aswang. Kaya sige, tutulong na rin ako. Tulungan natin ang mga tanod, Susan, para merong testigo na ang mga mapapatay natin ay mga aswang talaga. Tama kayo. Tayo na. Bago pa tuluyang maubos ang mga tanod ay tumulong na sina Lola Susan at Aling Angge sa mga yon. Sila na ang humarap sa mga aswang habang ang dalawang tanod na natirang buhay ay tumakbo na. Galit naman ang 5 aswang nang makita na 2 na sa kanilang mga kasama ang napatay ni na Lola Susan at Aling Angge. Sino kaya sa mga halimaw na ito ang pumatay kay Francisco? Halos magkakamukha sila. Malamang ay isang angkan lang to kaya hindi na natin alam kung sino. Ang tanging mahalaga ngayon ay mapatay natin ang mga to. Tama si Ate Susan. Kahit sino sa kanila ang mapatay ko, parang naiganti ko na ang inay. Kaya laban na, Ate Susan. Sige, ubusin natin ang mga hangal na to. Tama ka nga, Roberto. Kapag naubos natin ang mga to, iisa lang ang ibig sabihin nun. Napatay na rin natin ang pumatay kay Francisco. Aling Angge, imuko ka! Sasagpangin ka ng aswang! Nang yumuko si Aling Angge ay ibinato ni Lola Susan sa aswang ang patalim. Tumama iyon sa mismong bunganga ng aswang kaya napaatras yun at napaluhod. Kaya sinamantala naman yon ni Aling Angge. Itinusok na sa dibdib ng aswang ang matalim na itak. Sumuka iyon ng dugo, lalo nang idiniin ni Aling Angge ang itak. Nang mamatay ang aswang ay hinugot ni Aling Angge ang itak kasabay ang pagtadyak doon. Salamat, Susan! Anak! Sige po, tapusin na natin ang labang to para makabalik na tayo sa atin. Sige, 3 na lang silang natitira. Sige, tigi-isa na lang tayo, Ate Susan. Akin na ang pangit na aswang na to. Tapos ka na. Tikman mo ang talim ng itak ko! Sige, halika halimaw. Lumapit ka sa iyong kamatayan. Nang sumugo ng aswang kay Lola Susan ay kaagad siyang dinamba para kagatin. Pero iniharang niya ang talim ng kanyang itak kaya tumama doon ang bibig ng aswang. Nahiwa ang pisngi nun lalo na nang idiin ni Lola Susan ang itak. Tuluyang nawasak ang bibig ng aswang. Kaya napaatras yun para sana tumakas pero nasa likuran na noon si Lolo Roberto at itinarak sa likuran ng itak. Tumagos sa dibdib. Wala rin yung buhay na bumagsak. Kaya ang aswang na kalaban ni Aling Angge ay tumakas na nang malamang nag-iisa na lang siya. Anong nangyari? Bakit tumakbo palayo ang aswang? Duwag! Bumalik ka! Ate Susan, Aling Angge, umalis na tayo rito.
Parang hindi maganda ang nararamdaman ko. Pakinggan niyo ang mga angil nila. Parang alulong ng asong gala. Tama ka nga, Roberto. Nabanggit yan sa akin ng manunugis na naging guru ko. Humihingi sila ng saklolo sa mga kalahi nila. Kung ganun, umalis na tayo dito bago pa dumating ang mga kasamahan nila. Nakarinig sila Lola Susan ng mga paparating na yabag. Lumalakas din ang mga angil ng aswang na kanilang naririnig kaya kaagad na silang umalis doon. Kaya nga lamang ay mayroon din silang grupo ng mga aswang na makakasalubong sa daan kaya pumasok na sila sa kakahuyan. Mabilis silang tumakbo roon. Gabay nila ang liwanag ng buwan. Bilisan niyo, Aling Angge! Parang alam na nila na nandito tayo sa kakahuyan. Humahabol na sila sa atin. Tama ka nga. Mukhang isang malaking angkan ng mga aswang ang nakabangga natin. Kailangan nating makahanap ng lugar na mapagtataguan. Kapag naabutan nila tayo, tsak na mahihirapan tayo. Mukhang Doon tayo pumunta sa dulo ng kakahuyang to. Merong malaking bahay Kastila na abandonado ron. Doon na muna tayo magtago. Hindi natin alam kung gaano karami ang aswang na humahabol sa atin. dalihan natin. Parang malapit na sila sa atin. Kahit saan kayo pumunta, hindi niyo kami matatakasan. Bago sumigat ang araw, mamamatay kayong lahat. Dalihan nyo! Malapit na sila sa atin! Ayun, natatanaw ko na ang abandonadong bahay Kastila na sinasabi ko sa inyo. Lalo pa nga nilang binilisan ang pagtakbo hanggang sa makarating sila sa abandonadong bahay. Kaagad na hinanap nilang pintuan pero nakakandado yun. Kaya naisipan ni Lolo Roberto na puwersahan ng siray ng isang bintana. Nang masira yon at mabuksan ay doon na din sila pumasok. Eksaktong nasa loob na sila. Pinagtulungan nilang buhatin ang lamesa at upuang naroon para iharang sa nasirang bintana. Tapos ay naupo silang tahimik sa magkabilang sulok ng bahay. Alam na nilang nandito tayo! Winawasak na nilang pintuan! Sa itaas ng bahay, maraming kwarto doon na pwede natin pagtaguan. Mas makakadiskarte tayo kung paano natin sila lalabanan. Sa pagkakataong ito, kailangan ay utak ang ating gamitin. Sinabi rin sa amin ni Mang Abel na sa kahit anong labanan, tibay ng loob ang kailangan. Iyon ang hindi dapat mawala para manalo tayo sa labang to. Sige ate, maghiwa-hiwalay na muna tayo. Nararamdaman ko na papaligiran na tayo ng mga aswang. At syak na ang iba'y gumagawa na rin ng paraan para makapasok. Sige, mag-iingat kayong dalawa. Patnubayan tayo ng Diyos. Tumakbo paakyat sa hagdanan si Aling Angge. Kasunod na niya sina Lola Susan. Si Lolo Roberto naman ay naiwanan sa ibabang bahagi ng bahay. Nagpunta sa kusina at naghanap ng magagamit panlaban sa mga aswang hanggang sa makita niya sa ilalim ng lababo ang isang galon. Nang amuyin niya yon ay nalaman niyang gasolina pala ang laman. Yun nga lang hindi rin naman yon mapapakinabangan kung walang panindi. Kaya naghanap siya sa mga kabinet sa kusina hanggang sa makakita ng posporo. Dala niya ang mga yon nang sumunod sa itaas ng bahay. Anong gagawin mo dyan sa gasolina? Kung talagang marami ang mga aswang na nandyan sa labas, kailangan natin to ate. Takot sa apoy ang mga aswang. Tama si Roberto. Pero mas maganda kung gawin natin yung parang gasera. Lalagyan ng mitya at sisindihan para kapag ibinato yan sa kanila at nabasag ang bote, tiyak na sasabog at magliliyab. Teka, babalik ako sa baba. Merong mga bote doon sa ilalim ng lababo. Saglit lang, kukunin ko. Mag-iingat ka, Roberto. Ako naman, nandito ka na agad. Ay, pambihira talaga. Galit na sumugod ang aswang. Buong tapang naman na nakipaglaban si Lolo Roberto.
Nang marinig ni Lola Susan ang kaguluhan sa hagdanan ay kaagad siyang nagpunta roon at siyang humarap sa aswang para magkaroon ng pagkakataon si Lolo Roberto na makakuha ng bakanting bote sa lababo. 5 bote lang ang nakuha niya. Nang magbalik siya sa hagdanan ay nakita niyang napatay na ang aswang. Nagdurugo ang mukha mo, Ate Susan. Malakas ang aswang na to. Binalya niya ako at tumama ang mukha ko sa pasimano ng hagdan. Nahilo ko. Nabitawan ko ang itak. Mabuti na lang at nagawa ko pa siyang saksakin ng patalim na nasa bewang ko. Halika na. Ito na ang mga bote na pwedeng lagyan ng gasolina. Dali! Balikan na natin si Aling Anggi! Nakakuha na ba kayo ng bote? Gumawa na ako ng mga tela na gagamitin nating mitya. Meron na, Aling Anggi. Heto na ang mga bote. Sige, isasalin ko na sa mga bote ang gasolina ha. Mabilis nga ang naging kilos nila. Nagtulong-tulong sila para ayusin ang mga gasolina sa bote at malagyan yon ng mitsa. Matapos ay inilagay kaagad na sinindihan ni Lolo Roberto ang isa. Mayroon na kasing 3 aswang ang nakapasok sa salas. Nagulat ang mga iyon nang tumingala sa itaas ng hagdanan kung saan naroon si Lolo Roberto. Buti nga sa inyo. Masusunog na kayo dito. At pagdating nyo sa impyerno, susunugin pa rin kayo. Roberto! Pumunta kayo rito sa bintana. Meron pang 3 dito na gustong umakyat. Sige po, nandiyan na po kami. Pahingi ng isa. Ako naman ang susunog sa mga walang hiyang yan. Inihagis nga ni Lola Susan ang bote ng gasolina sa ibaba. Nang sumayad yun sa lupa at mabasag ay sumabog yun at nagliyab. Kaya naman ang mga aswang na naroon na natalsikan ng gasolina ay unti-unting nagliyab ang mga katawan. Tumatakbo palayo sa bahay. Kasunod yun ay 2 bote pa ang inihagis ni Lolo Roberto mula sa bintana. Bumagsak sa mga halamanan sa labas kung saan natanaw niyang mayroong mga aswang. Nagliyab din ng mga yon at tumakbo palayo sa bahay. Di nagtagal ay natahimik ang paligid. Walang maririnig kung hindi ang tilaok ng manok. Alam ko nariyan kayo sa loob ng bahay, Susan. Aling Anggi, tsaka Roberto. Lumabas kayo dyan at sumama sa akin. Delikado ang buhay niyo kapag bumalik ang mga aswang dito. Narinig niyo ba yun? Parang boses yun ni Kapitan Alex, hindi ba? Abay, oo nga. Bakit nandito siya? Wala na ba yung mga aswang na humahabol sa atin kanina? Di ba mayroong mga tanod na nakatakbo at nakabalik sa barangay hall? Baka nasabi na nila kay Kapitan Alex yung katotohanan. Kaya narito sila para iligtas tayo. Pero nasaan na ang mga aswang na humahabol sa atin kanina? Posible bang umalis na sila? Kung dumating na sila Kapitan Alex, tiyak na aalis na ang mga aswang. Dahil malamang ayaw din naman nila na makilala sila. Kung ganun, anong gagawin natin? Lalabas na ba tayo dito? Aling Anggi, Susan, nasa na kayo? Nandito na ako para iligtas kayo. Kung naririnig niyo ko ay lumabas na kayo, ligtas na kayo. Saglit lang, Susan. Mahirap magtiwala ka agad. May mga aswang na magaling manggaya ng itsura ng isang tao. Mahirap na. Baka malinlang tayo. Tama ka nga, Aling Anggi. Lahat ay gagawin ng mga aswang para makaganti sa atin. Hindi tayo dapat magtiwala. Sa paligid ko nag-alisa na nga sila, Ate Susan. Papaliwanag na rin eh. Nagtitilao ka na ang mga manok. Palagay ko ligtas na tayo. Sige, pagagalitan ko talaga ang Kapitan Alex na yan. Siya ang may kasalanan, kaya eto, muntik na tayong mabiktima ng mga aswang na yon. Nang sumilip sila sa bintana sa ikalawang palapag ng bahay ay nakita nga nila sina Kapitan Alex at Magno na nasa ibaba. Kaya naisip ni Lola Susan na naroon nga ang mag-ama kaya lumabas na sila ng bahay. Ganun pa man ay dala pa rin nila ang kanilang mga sandata at ang isang bote na lang ng gasolina. Mailap ang kanilang mga mata habang papalapit kina Kapitan Alex.
Mabuti naman at nakinig kayo sa akin at lumabas na kayo. Abay, malapit nang sumikat ang araw ah. Maraming salamat at dumating ka, Kapitan Alex. Kasalanan mo ito, Kapitan Alex. Sinabi ko na sa'yo na delikado o magbiyahe ng gabi dahil sa mga gumagalang aswang. Hindi ka nakinig, kaya ayan, nasakripisyo ang buhay ng mga tanod mo. Talaga namang isasakripisyo ko sila. Yun talaga ang plano ko eh. Mamatay kayong lahat. Anong ibig mo sabihin, Kapitan? Planado ko ang lahat. Ang mga kamag-anak kong aswang na galing sa kabilang baryo ang humarang sa inyo. Talagang kayo lang ang dapat mamatay. Pero talagang maswerte pa rin kayo at buhay pa kayo hanggang ngayon. Ang ibig sabihin pala ay mga aswang din kayo, Kapitan Alex? Magno, aswang din kayo ng ama mo? Tama ka. Mga aswang nga kami. Minahal kita, Susan. Pero binaliwala mo yun dahil kay Francisco. Naisip ni tatay na kung mawawala si Francisco, mapapansin mo na ako. Kaya pinatay niya si Francisco. Kaya lang hindi mo pa rin ako pinapansin. Baliwala sa iyo ang pagmamahal ko. Kaya ganun na lang ang galit sa iyo ng mga kamag-anak ko. Kung ganon, ikaw pala ang aswang na pumatay sa aking anak, Kapitan Alex. Napakasama mo! Napatay mo rin naman ang matandang binan ko, hindi ba? Kaya amanos lang tayo. Napatay din naman ni Susan ang pinsan ko na pumatay sa inay niya. Kaya ganti-ganti lang, hindi ba? Kaya pala sa simula pa lang, ayaw na kay Magno ng inay namin. Tama lang pala, kasi mga salot kayo. Pero ngayong alam niyo na ang lahat. Hindi na kayo makakalabas dito sa kakahuyan ng buhay. Dito na kayo malilibing. Dahil hindi naman tuluyang namatay at nasunog ang iba pang mga kasama naming aswang. Kung marami pa kayong kasama, meron din kaming kakampi. Nasaan? Sino ang kakampi ninyo? Ayan o, pasikat na ang araw. Alam namin na hindi na kayo makakapagtago sa dilim, kaya makikipagsabayan na kami sa inyo. Mayabang ka. Patayin ninyo ang mga hangal na yan! Ate, Aling Anggi, umatras kayo. Nang makaatras nga sina Lola Susan at Aling Anggi ay sinindihan na ni Lolo Roberto ang mitsa ng bote ng gasolina at inihagis sa mga papasugod na aswang. Nang sumabog yun at magliyabay, nasunog na ng tuluyan ng 4 na aswang. Buong tapang na sumugod sina Lola Susan para tuluyang tapusin ang mga aswang habang nagliliyabang katawan ng mga yun. Umanda kayong lahat. Magbabayad kayo ng mahal sa ginawa ninyo sa aking angkan. Ikaw ang mamamatay! Pagbabayaran mo ang ginawa mo sa aking anak! Roberto, tulungan mo si Aling Angge. Ako na ang bahala kay Magno. Sige ate, hindi ko bubuhayin ang hangal na yan. Siya ang punot dulo ng kaguluhang to. Tama lang ang ginawa ko. Alisin ang mga taong nagpapasaya sa'yo. Ngayong wala na sila, pero hindi ka pa rin magiging akin. Dapat lang na mamatay ka na din. Pagbabayaran mo lahat ng ginawa mong hayop ka! Galit na galit si Lola Susan nang sumugod kay Magno. Magkakasunod na pagtaga ang ginawa niya pero naiwasan lang ni Magno. Binalya siya ni Magno nang makakuha ng pagkakataon. Tumalsik siya sa malaking puno. Tumama roon ang likod niya. Kaya kahit nasaktan ay muli siyang tumayo. Nang makita na muling susugod si Magno ay binato niya ng patalim. Tinamaan naman yon sa tiyan pero hindi masyadong malalim kaya nakalapit sa kanya si Magno at nasakal siya ng isang kamay habang ang isang kamay niyon ay hawak ang kamay niya na may itak. Nakakaawa kang patayin, pero nakakainis ka naman buhayin. Lalo na kung ibang lalaki lang ang makikinabog sa'yo. Kahit anong gawin mo, hindi kita mamalig, hayop ka! Impacto! Pwes, mamatay ka ngayon. Hindi kita bibigyan ng pagkakataong mabuhay at maging masaya sa piling ng iba. Papatayin kita sa sakal. Impacto ka talaga! Bitawan mo ako! Bitiwan mo ang ate ko! Tapos ka na! Nasaksak mo ako. Hangal ka.
Para yan sa nanay ko. Ito naman ang para sa akin. Tatagpasin ko ang leg mo! Wag! Wag! Nang bumagsak si Magno ay nabitiwan si Lola Susan kaya nakahinga siya. Nanlulumo siyang napatingin kay Aling Angge na nahihirapan na rin sa pakikipaglaban kay Kapitan Alex. Marami ng sugat si Aling Angge dahil ilang ulit yung tumumba at gumulong para maiwasan ang matatalas na kuko at pangil ni Kapitan Alex. Kaya pinagtulungan na nilang kalabanin yon hanggang sa mapatay nila. Susan, anak! Panalo tayo! Buhay tayo! Pangalawang beses niyo na po akong tinawag na anak. Kasi mahal na mahal ka ni Francisco. Kung hindi siya namatay, tiyak na pinakasalan ka na niya. Mahal ko din po siya. Ngayon na natupad na ang pangako ko sa kanyang libingan, tiyak na matatahimik na ang kanyang kaluluwa. Tama ka dyan. Masaya na ang aking anak at ang iyong inay. Kasunod nyon ay magkakapit kamay na silang tatlo na maglakad. Pagod na pagod sila pero bakas sa mukha nilang kasiyahan dahil nanalo sila laban sa mga aswang. Mula noon ay naging magkaibigan na ang Lola Susan ko at Aling Angge. Patuloy silang nagtinda ng mga itak at mga asin. Kagaya pa rin ng dati kapag mayroon silang nakakasagupan ng mga aswang ay nagtutulong sila para hulihin yon at patayin. Kaya kinatakutan sila ng mga aswang sa isang bayan sa Capiz. Sigurado ka ba talagang aalis ka na? Alam mo naman na. Oo, mahal. Matagal na natin napag-usapan ito Hindi ba? Hindi ka ba nalulungkot na nawala yung anak natin? Hindi ba siya naman ang dahilan kung bakit ka mag-a-abroad? Mahal, bakit ka naman ganyan mag-isip? Siyempre naman malulungkot ako. Pero iniisip ko na lang na may iba pang plano para sa atin ng Diyos. Baka hindi pa ito ang oras natin magkaanak. 2 taon lang naman akong mawawala Pagkatapos nun, kapag nakapundar na ako, doon sa lupa natin magnenegosyo tayo. At araw-araw na tayong magkakasama. Pati na rin ang magiging mga anak natin. Ano pa nga bang magagawa ko? Mukhang buo naman na yung desisyon mo Pero hindi kita mayahatid. Alam mo namang hindi pa ako pwedeng bumiyahe. Oo nga. Ayoko rin na doon ka pa umiyak sa airport. Oh, sige na. Naghihintay na yung tricycle ko sa labas. Mag-iingat ka palagi. Tumawag ka para hindi ako mag-alala. Ito nga pala ang cellphone mo, mahal. Ingatan mo yan, ha? Mahirap kang kontakin kung wala ka niyan. Mahal na mahal kita. Pagbalik ko, sigurado magkakaanak na tayo. At ako mismo ang mag-aalaga sa inyo. Mag-iingat ka rin doon. Ako si Maylene at gusto kong ibahagi ang isang nakatatakot na karanasang nagduro sa akin ng panghabang buhay na aral. 1 taon pa lang kami nagsasama ng live-in partner kong si Carlo. OFW siya. Nakilala ko siya nang minsang umuwi siya sa Pilipinas at ipinakilala siya sa akin ng pinsan niya na matalik ko namang kaibigan. Palagi siyang nagtatrabaho sa ibang bansa bilang isang OFW. Nag-iipon para sa kinabukasan niya at sa kanyang magiging pamilya. Umuuwi lang siya kapag may bakasyon pero minsan hindi na rin dahil sabi niya gusto niya raw umuwi ng Pilipinas kapag meron na siyang matatawag na sarili niya mismong pamilya. Ang inuuwian lang daw kasi niya madalas sa Pilipinas ay ang ama't ina niya, pati mga pamangkin. Noong magkakilala kami, mas lumalas ang pag-uwi niya at sa huli, napagdesisyonan naming magsama. Sa tuwing umuwi siya, sa akin siya unang dumidiretso at sabay kaming pupunta sa kanila. Parang mag-asawa na talaga kami noon at kasal na lang ang kulang. 1 taon na lang ang natitira sa kontrata niya,
kaya isang bakasyon na lang daw at pagkatapos ay maninirahan na siya dito kasama ko. Akala ko tapos na ang kontrata niya pero kumuha pa pala siya ng isa. May mga plano siya na hindi ako kinukonsulta pero sa tingin ko tama naman ito dahil para naman yun sa kapakanan namin. Isang buwan ang bakasyon ni Carlo dito sa Pilipinas. Tuwing nandito siya, lagi kaming nagbabanding kasama ang pamilya niya at mga kaibigan, lalo na kung saan kami unang nagkakilala. Sa mga oras na magkasama kami, hindi namin agad napansin na buntis na pala ako. Hindi ko naramdaman ang kahit anong kakaiba hanggang sa hindi ako dinatnan sa araw na inaasahan ko. 3 linggo ang lumipas bago namin nalaman na 2 linggo na akong buntis. Ang saya-saya ni Carlo noon dahil sa wakas matutupad na rin ang pangarap niyang magkaroon ng matatawag na pamilya na siya mismo ang bumuo. Pero isang trahedya ang sumubok sa aming pagsasama. Nakunan ako. Hindi namin alam ang dahilan pero sabi ng doktor, mahina raw ang kapit ng bata. Siguro dahil na rin sa madalas na pag-inom ko ng alak noong dalaga pa ako. Napakasakit din noon para sa akin. Akala ko matutupad na ang pangarap namin ni Carlo, pero hindi pa rin pala. Sobrang lungkot ang naramdaman ko at ayoko sanang bumalik ang asawa ko sa abroad. Pero nagamit na namin ang naipon niyang pera para bilhin ang lupang titirhan namin. Masaya sana dahil habang buntis ako, doon na ako titira sa bahay na pinaghirapan niya. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, nawala ang anak namin ni Carlo at nagdesisyon siyang bumalik na lang muna sa abroad kahit natutol ako doon. Gusto ko siyang pigilan pero paano na kami kung wala siyang trabaho? Marami namang trabaho dito sa Pilipinas pero hindi ganoon kalaki ang kita kumpara sa abroad. Lalo pat inaasahan siya ng kanyang mga magulang at mga pamangkin. Siya rin kasi ang breadwinner sa kanila at hindi naman ako makaangal. Pagkaalis niya, 1 linggo lang ang lumipas, akala ko kaya ko na. Pero habang naroon ako sa bahay kung saan siya madalas umuwi, mas lalo akong nalulungkot. Kaya naisipan kong bumalik na lang sa probinsya kung saan naroon ang mga magulang niya. Sa kabilang barangay rin matatagpuan ang lupa na binili niya para sa amin. Maayos na ang bahay doon at magandang lokasyon kasi nasa kanto, kaya tama ang lugar para magtayo ng negosyo. Kaya naisipan kong doon na lang magsimula ng bagong buhay habang hinihintay ko ang kanyang pagbabalik. Oh, iha. Magandang araw. Ikaw ba yung nakabili ng bahay na yan? Yung kinakasama ko yung bumili nito, nanay. Ako lang po muna titira dito habang nasa ibang bansa pa siya. Ako nga po pala si Maylene. Ganun ba? Ako naman yung magiging kapitbahay mo rito, iha. Nanay Iska nga pala yung tawag sa akin. Pero Francesca talaga yung tunay na pangalan ko. Ay, dyan nga pala ako nakatira. Palagi lang akong tumatambay dito kasi masarap yung simoy ng hangin tsaka di masyadong mainit. Ay, ganun ho ba, Nay? Naku, mabuti naman po. Kahit dito na po ako titira, naku, hindi ko kayo pagbabawalang tumambay sa tapat ng bahay namin. Mas okay nga po na may tambayan dito para makita ng mga tao kung magkaroon ako ng tindahan dito, di ba? Talaga? Ay, mabuti naman at naisipan mong maglagay ng tindahan dito. Aba, sobrang daming tao rito. Pero alam mo, walang masyadong nagtitinda. Medyo may kalayuan kasing pamilihan kaya yung plano mo, ayos talaga yan. Ay, okay. Ay, sige ho. Actually, plano ko rin po kasing magtayo ng maliit na tindahan ng isda at saka ng gulay dito. Yung bang parang mga talipapa, mga ganon. Para naman ho may pagkakaabalahan ako at hindi ako malungkot dito lalo na't mag-isa lang ako. Oo nga. Bakit nga ba napakalungkot ng mga mata mo, iha? Aba, unang kita ko pa lang sa'yo Yun agad ang napansin ko. Kasi ho, ang totoo kasi niyan, Nay, bago ako pumunta dito, namatayan ho kasi ako ng anak Nalaglag ho yung pinagbubuntis kong sanggol. Panganay ho sana namin yun ng mister ko. Naku, pasensya ka na. Kinalulungkot kong marinig yan. Sabi ko na nga ba tama ang hinala kong
galing ka sa pagdadalang tao. Ho? Bakit ho? Halata ho ba sa akin na galing ako sa pagbubuntis? Paano niyo ho ba nasabi? Malaki kasi yung balakang mo. Siguro dahil hindi pa bumabalik sa dati ang katawan mo kaya ka pansin-pansin. Alam mo, nagbabago kasi yung katawan natin pag nagbubuntis. Ay naku, ang dami ko nang sinasabi. Pasensya ka na sa kadaldalan ko ha. Wala ho yun. Hindi naman ho problema sa akin yun Ang mahalaga po, may kakilala na ako dito. Tsaka sabay na ho tayong tatambay sa tapat ng bahay namin. Tama ka. Gusto ko rin na may kasama at kakwentuhan. Sigurado ako magiging kaibigan mo lahat ng tao dito. Sa nakikita ko masarap kang kausap. Maraming salamat, Nay. Papasok ko muna ako para asikasuhin yung mga dala ko. Ay teka, akala ko ba nasa abroad yung kinakasama mo? Sino yun? Kilala mo ba yung nagta-tricycle na yun na pumarada sa gilid ng bahay mo? Ho? Hindi ho Natawa ako sa pagkalito ni Nanay Iska habang itinuturo ang tricycle driver na naghatid ng mga gamit ko. Doon muna kasi ako umuwi sa bahay ng mga magulang ni Carlo pero hindi ako makakatagal doon dahil sa ingay ng mga batang anak ng kapatid niya. Kaya pinili ko na lang na lumipat agad kahit hapon na para makapagsimula na ako sa bago kong tahanan. Buti na lang tinulungan ako ng tricycle driver na narentahan ko. Nga pala, Iha, may gusto pala akong ipaalala sa iyo, ha? Tuwing sasapit ang 4:00 ng hapon, mabuting isarado mo agad yung mga bintana ng bahay mo. Ibaba mo yung kurtina at buksan mo agad yung mga ilaw kahit may liwanag pa. Bakit naman ho? Hindi ho ba masyado pang maaga para doon? Sigurado naman po na may sikat pa ng araw nun. Nako, mahirap nang maunahan ka ng dilim. Alam mo kasi dito sa lugar namin, maraming mga paniniwala't pamahiin kaming sinusunod, lalo na ako dahil matagal na akong naninirahan dito. Tsaka wala namang mawawala kung susunod ka, di ba? Naku na, tinatakot niyo naman po yata ako Hindi kita tinatakot, Iha. Binibigyan lang kita ng babala para naman hindi ka mapahamak. Tsaka para makaiwas ka sa anumang hindi magandang pwedeng mangyari. Ano ang ibig niyong sabihin? Bali-balita kasi rito, marami raw nawawalang tao pagsapit ng dilim. Kaya karamihan ng kabataan at mga taong nagtatrabaho sa malayo umuuwi na agad bago gumabi. Alam mo ba yung anak ko? Siya yung dating may-ari ng bahay na yan. Yang mismong binili ng kinakasama mo. Pero mas gusto niyang doon na lang manatili sa bahay namin dahil mag-isa lang ako. Kaya ayan, ipinagbili namin yung bahay. Ganun ho ba? Kaya pala, sanay ko yung tumambay sa labas ng bahay na to Naalala ko tuloy yung asawa ng anak ko. Yung manugang kong lalaki. Ay nako, ang tigas ng ulo noon, ayaw makinig sa akin. Sabi ko, sundin niya yung mga pamahiin. Ayaw. Yun, isang araw hindi na nakauwi. Ang sabi-sabi, kinuha at kinain daw siya ng mga aswang. Ay wala ring katawang natagpuan Bukod sa kapirasong telang nakita sa daan na galing doon sa damit na huli niyang suot bago siya nawala. Nako, grabe naman ho pala yung nangyari. Hindi ko naman tuloy alam kung malulungkot ba ako or matatakot ba ako sa sinapit ng manugang niyo Pero salamat ho sa babala Siguro nga, susundin ko na lang ho yung payo niyo. Oo, Iha, mabuti na nga yang maingat. Ay siya, sige, babalik na ako sa bahay ha. Diyan lang naman ako sa malapit. Nung umalis si Nanay Iska, naiwan akong nag-iisip kung matatakot ba ako sa sinabi niya. Parang tama lang na mag-ingat pero sa kabila nito pakiramdam ko baka may ibang dahilan kung bakit niya ikinuwento sa akin iyon. Baka hindi lang niya gusto ang asawa ng anak niya kaya gumagawa siya ng kwento para ikasira nito. Kasi uso naman ng ganun, hindi po ba? Pero nang makaalis na ang tricycle driver at naiwan ako mag-isa, medyo kinabahan ako. Kaya sinunod ko na ang payo ni Nanay Iska. Eksaktong 4:00, sinarado ko na ang mga bintana at ibinaba ang mga kurtina noon gaya ng sinabi ni Nanay Iska.
Kinabukasan, nagising ako ng maaga at agad kong naramdaman ang sakit sa katawan ko. Wala pa kasing kama sa bagong bahay kaya sa sahig na nilatagan ko lang ng banig ako natulog. Hindi tulad sa Maynila kung saan may maayos akong kama. Doon kasi kami tumutuloy ng asawa ko tuwing umuuwi siya mula sa ibang bansa. Nangungupahan lang kami doon sa Maynila. Binuksan ko ang mga bintana pati na rin ang pinto para pumasok ang malamig na hangin ng umaga. Maaga pa kaya malamig pa ang simoy ng hangin. Habang ginagawa ko ito, napansin ko si Nanay Iska. Nakaupo na siya sa isang upuan sa tapat ng bahay ko. Mga 10 hakbang lang mula sa pinto. Babatiin ko sana siya pero nakita kong may kausap siya kaya hinayaan ko na lang. Inasikaso ko ang sarili ko at nag-ayos dahil pupunta ako ng palengke. Magka-canvas ako ng mga maaaring mag-supply para sa maliit na talipapa na gusto kong itayo sa tapat ng bahay. Balak ko magtinda ng mga isda. Gusto ko nang may masasabitan ng mga karne at maayos na mapaglalagyan ng mga paninda. Maghahanap din ako ng maghahakot ng paninda sa akin tuwing madaling araw para maihanda na bago sumikat ang araw. Pagdating ko sa palengke, hindi naman nagtagal at nakahanap ako ng mga supplier na magbibigay sa akin ng paninda araw-araw. Meron pang nag-alok na mag-supply ng gulay. Sabi ko, subukan ko lang muna ng konti kasi mabilis masira ang gulay. Ayoko namang malugi kung hindi agad mabenta. Mas okay pa ang isda, pwedeng ilagay sa freezer. Bibili na din ako dito para mahatid na maghapon. Gusto ko pag tumawag na ang asawa ko ay may maganda na akong balita sa kanya. Alam ko kasing hindi siya masaya doon at pinipilit niya lang para sa future namin. Mabuti na lang at may nadaanan akong malapad na refrigerator. Hindi siya yung tipikal na up and down na ref kaya maganda itong paglagyan ng mga paninda. Bumili na rin ako ng styro box para may paglalagyan ako ng yelo. Ngayon, masaya na akong ayusin ang tindahan ko at simulan ang negosyo. Hindi pa ako nakakalabas nang may mapansin akong nagsisigawan at nagkukumpulan na ang mga tao sa labas ng palengke. Lahat ay natataranta at kita ang takot sa mga mata nila, kaya nagsimula na rin akong kabahan. Anong nangyayari? Ba't sila nagkakagulo? Ang mga tao dito, sanay na sa magaganyang eksena. Lahat kami ay nag-iingat sa aming mga ginagawa. Kaya pag may ganyang eksena, alam na namin yon. Ang iba siguro natatakot. Pero sa araw-araw na nangyayari, sanay na kami. Kita sa mukha mo ang pagtataka. Alatang wala kang ideya sa nangyayari. Kaya nasabi kong bago ka lang dito. So ano nga ba talagang nangyayari? Ano ba yung pinagkakaguluhan nila? Ba't sila natatakot? May natagpo na naman kasing bangkay. Bangkay ng isang taong sobrang tikas ng ulo. Kaya ayun, inatake ng mga aswang. Sa sinabi ng lalaking kausap ko, mas lalo akong nakaramdam ng sobrang kaba at takot. Napalunok pa nga ako sa harapan niya at naalala ang bilin ni Nanay Iska. Hindi mo kailangan matakot. Kung wala ka namang ginagawang masama at sumusunod ka sa gusto nila, hindi ka nila gagalawin. Ako nga pala si Diego. Ikaw? Anong ibig mong sabihin? Ang baryong ito ba ay pinapatakbo ng mga aswang? Siyempre, hindi. Ano ang ibig mong sabihin na sundin sila? Siguro kapag tumagal ka na dito, maiintindihan mo rin. Ingat ka pa uwi, Maylin. Teka lang. Paano mo nalaman yung pangalan ko? Narinig ko kanina sa katabi naming pwesto. Sabi mo pa nga na magbubukas kayo ng maliit na talipapa sa inyo. Nagkasundo ba kayo sa presyo? Medyo mahal sila eh. Aba, kalalaki mong tao, chismosa ka pala. Hindi nga kami magkasundo kaya walang magdadala ng saging sa akin dun eh. Bala ko pa naman sanang magtinda ng meriendang turon tsaka banana Q kapag hapon. Kaunti lang kasi yung kailangan ko araw-araw eh. Hindi ko rin naman kayang kumuha ng marami kasi baka hindi ko naman mabenta lahat. Bakit hindi ka kumuha sa amin? Bago ka magbukas sa umaga, ako na magdadala ng saging sa pwesto mo. Talaga? Ay magkano naman yung bayad? Baka mamaya mas mahal pa yan sa kabila ah. Walang bayad sa paghahatid.
Ang saging lang na kukunin mo, ang babayaran mo. Ilang klase ba ng saging ang gusto mo? Mga 4 siguro. Saba, lakatan, latundan, at saka senyorita. Meron ba kayo nun? Bakit kasi dito tayo nag-uusap ng ganyan? Halika, doon tayo sa pwesto namin para mapag-usapan natin ng maayos. Naglakad si Diego papalayo kaya sumunod ako. Luminga muna ako at napansin kong tahimik na ang paligid. Hindi ko man lubos na intindihan ang tungkol sa mga aswang pero nabawasan ang takot ko dahil napunta ang usapan namin sa negosyo ko. Nakausap ko ang may-ari ng tindahan at nalaman kong si Diego ay isa sa mga kargador ng saging doon. Sila ng mga kasama niya ang nagdadala ng saging sa kanilang mga suki. Kaya okay lang sa kanya kung siya na ang magdadala ng saging na ititinda ko. Nagkasundo kami kaya nagpalitan kami ng mga numero ng cellphone. Noon, uso pa ang Nokia 3210 na di keypad at yun mismo ang gamit kong unit. Salamat ha. Siguradong matutuwa ka sa serbisyo ko. Salamat din sa'yo. Mas nakatipid nga ako eh. Hayaan mo pakakapihin kita sa umaga. Ayos! So paano? Bukas na lang ha. Ingat sa pag-uwi ha. Tsaka nga pala, payo ko lang din sa'yo. Iwasan mong tumingin sa mga mata ng ibang tao rito. Ha? Tungkol na naman Ben sa mga... Kapag nasa labas ka, iwasan mo rin bangkitin sila. Mag-ingat ka. Dahan-dahan akong naglakad palayo mula sa pwesto nila Diego. Pilit kong inaalis sa isip ko ang mga nakita at narinig ko kanina. Mabilis kong pinagkatiwalaan si Diego dahil wala naman akong nararamdamang masama sa kanya. Maamo ang mukha niya at sigurado akong maraming babae ang nagkakagusto sa kanya. Matipuno ang katawan at malakas ang dating. Pag-uwi ko, nadatnan ko ang mga tao mula sa barangay ng asawa ko na tumulong sa pagbuo ng kubo para gawin kong tindahan. Maghapon silang nagtrabaho at habang nagtutuloy ang pagpaplano ng tindahan, nagpabili ako ng toldang bubong para maayos ang takip ng kubo. Tinanong ko rin ang pamangkin ng asawa ko, si Jason, kung pwede niya akong samahan kapag may tinda na ako. Sigurado ka bang pumayag yung nanay mo? Oo, Tita Maylin. Wala naman pakialam sina mama at papa. Si lolo at nanay na nag-aasikaso sa amin. At si tito ang nagpapaaral at nagpapakain sa amin. Kaya ayos lang kung sasamahan ko kayo tuwing Sabado at Linggo. Wala akong pasok nun. Kung pwede nga lang lumipat na ako dito para may kasama kayo eh. Maraming salamat sa iyo ah. Bibigyan na lang kita ng dagdag pambaon mo kasi mabait kang bata eh. Basta ikaw, Tita Maylin. Napangiti ako sa sinabi ni Jason. Kahit minsan, medyo makulit silang magkakapatid, nakikita ko ang malasakit niya sa akin. Makikita mo rin kung gaano siya karesponsable sa kabila ng kanyang edad. Matapos gawin ang kubo, umuwi na rin ang mga taga-kabilang baryo kasama si Jason. Naiwan akong mag-isa habang inaayos ko ang mga presyo, mga gagamitin at iba pang kailangan para sa tindahan. Hindi ko naman minamadali ang lahat pero naiisip ko pa rin yung pagdadala ng saging. Naalala ko na binigay ko nga pala ang numero at address ko kay Diego. Kinuha ko agad ang cellphone ko at napansin ko kanina pa pala siya nagte-text. Agad ko siyang tinawagan para humingi ng pasensya at ipaalam ang plano ko bukas. Mabuti naman na tumawag ka. Kanina pa ako text sa'yo eh. Abala ka ba sa paghahanda mo para sa tindahan bukas? Pasensya ka na, balang ako sa paghahanda eh. Tumawag ako para sabihin na baka sa susunod na araw pa ako makapagbukas. O sige, ikaw bahala. Tawagan mo na lang ako kapag pwede na ako magdala. Salamat Diego ah. Kukuha pa rin ako, sadyang kinulang lang talaga ako sa oras. Bigla akong natigilan nang makarinig ng malakas na kalabog mula sa labas ng bahay ko. Hindi ko magawang buksan ang pinto dahil natatakot ako. Naalala ko ang sabi ni Nanay Iska, huwag magbubukas ng pinto o bintana tuwing gabi kahit anong ingay pa ang marinig. Minsan kasi, may mga nilalang daw na naglalabasan sa gabi at kumakatok sa bahay
ng mga ito. Ano yun? May nagwawala ba dyan? May kasama ka ba? Wala, mag-isa lang ako dito. Parang malaking bato na bumagsak sa bubungan ng bahay mo. Oo nga eh. Hindi ko alam kung ano yun eh. Alam mo sa 2 gabi ko dito, palaging may mga ingay na hindi ko talaga alam kung saan galing. Basta, ligtas ka sa loob ng bahay. Huwag kang magbubukas ng pinto kapag gabi na. Ganun na nga. Actually, yun din yung bilin sa akin ni Nanay Iska eh. Sino naman si Nanay Iska? Ay, yung kapitbahay ko. Ganun ba? Napaka pala kaibigan mo pala. 2 araw ka palang dito, naging kaibigan mo na kami. Mag-ingat ka sa mga nakilala mo ha. Siguraduhin mong mapagkakatiwalaan sila. Tumango ako kahit hindi niya ako nakikita at pilit kong binabaliwala ang ingay mula sa labas. Ilang minuto pa, huminto ang kalabog at umaasa kong simpleng bagay lang yun na nadaan ng hangin. Ngunit makalipas ang 2 minuto, muling bumalik ang ingay. Ngayon tahol naman ng mga aso ang naririnig ko. 11:00 na ng gabi at parang walang tigil ang mga aso sa pag-alulong. Hindi ko alam kung sino ang dapat kong tawagan para humingi ng tulong o kung dapat ba akong lumabas para tingnan kung ano ang nangyayari. Habang nakikipag-usap pa rin ako kay Diego, ramdam ko ang pag-igting ng takot ko. Pasalamat na lang ako na nandyan siya, ka-text at katawagan ko. Kahit papaano nararamdaman kong may kasama ako. Pumasok na sa isip ko na huwag nang tumuloy dito manirahan at umalis na lang. Pero nanghihinayang ako sa perang ginastos ni Carlo para dito. Ilang araw na ang nakalipas at parang naging routine na namin ni Diego ang magpalitan ng mga text messages. Kapag nag-text siya, agad akong nagre-reply. Tuwing umaga 5:00 pa lang ng madaling araw, nandyan na siya. May dalang mga saging, 2 kilong saba, 1 kilong lakatan at 1 kilo rin ng latundan. Araw-araw yun at hindi siya nagkukulang. Hindi ko nga alam kung paano ako makakabawi sa kanya dahil hindi naman siya nagpapabayad sa abala ko sa kanya. Kaya ang ginagawa ko na lang, iniimbitahan ko siyang mag-almusal dito tuwing umaga. Talagang naghahanda ako para may masarap siyang almusal. Mga bandang 5:30 ng umaga ako nagbubukas ng tindahan at di nagtatagal dumarating na ang mga customer. Kadalasang tumatambay sa tindahan ko si Nanay Iska na maraming kakilala. Hindi naman ako nagrereklamo dahil nakakatulong siya sa akin sa pakikipag-usap sa mga mamimili at minsan siya rin ang nagpapakilala ng tindahan ko sa mga kakilala niya. Kaya kahit masakit sa ilong minsan ang amoy niya, pinagtitiisan ko na lang. Kakaiba kasi talaga ang amoy ni Nanay Iska. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag pero medyo masangsang talaga yon at hindi kaaya-aya sa ilong. Tuwing 4:00 ng hapon, sabay kaming pumapasok ni Nanay Iska sa bahay niya. Madalas dala niya ang mga natirang produkto tulad ng ilang piraso ng saging, isda o kaya'y karne ng manok. Binibigay ko na lang ng libre lalo na kung marami naman akong benta. Sa totoo lang, malayo talaga ang palengke mula rito kaya naman masaya ang mga tao na may nabibilhan sila ng sariwang isda, karne at mga gulay. Malaking pasalamat ko din kay Diego na araw-araw niya akong dinadalhan ng kailangan kong paninda. Isang araw habang nag-uusap kami ni Nanay Iska, sinabi niyang maaga siyang uuwi dahil maagang uuwi ang anak niyang babae, yung namatayan ng asawa. Nagpasalamat ako at inalok ko siyang magdala ng kahit anong gusto niyang ulam mula sa tindahan ko. Magdala ka ng kahit isang isda o kaya kahit karne na gusto mo na eh. Nako iha, wag na. May dala naman yung anak ko eh. At saka siya na rin ang magluluto. Alam mo naman, ayaw niyang may ibang tao sa kusina kapag nagluluto. Basta tandaan mo yung mga sinasabi ko sa'yo iha ha. Wag na wag kang magbubukas ng pinto pag gabi na. Hayaan mo lang sila kung may magulo dyan sa labas. Basta ligtas ka dyan sa loob ng bahay mo. Ha? Oo, Nay, naintindihan ko ho. Susundin ko yung bilin nyo. Napangiti si Nanay bago siya tuluyang umalis at naiwan akong nag-iisip tungkol sa mga bilin niya.
Bawat gabi, parang palala ng palala ang kaba ko tuwing may naririnig akong ingay mula sa labas ng bahay. Pero sa kabila ng lahat, alam kong may mga tao tulad ni Diego at Nanay na handang tumulong at nagmamalasakit sa akin. Pagkaalis ni Nanay Iska, ilang sandali lang at dumating si Diego. Agad naman niya akong binati. Oh, kumusta ang benta? Ayos lang naman. Ikaw, kumusta? Napaaga ka yata ngayon ah. Walang masyadong tao sa palengke. Kaya hinayaan nila akong umuwi. Bakit? May bagong bangkay na naman ba nakita? Araw-araw mo lang yung tinatanong. Tinatakot mo bang sarili mo? Ano nga, meron ba? Isang tango ang naging sagot sa akin ni Diego. Hindi nauubusan ng bangkay na natatagpuan sa sulok ng malawak na palengkeng yun. Siguro dahil na rin tahimik ang palengke tuwing gabi at sobrang dilim din doon. Ganun ba? O nagmerienda ka na ba? Hindi pa. Pero may dala akong burger. Hindi ba paborito mo ito? Ikaw talaga, hindi ka na nga nagpapabayad sa pag-abala ko sa'yo eh. Nagdadala ka pa ng mga libreng burger dyan. Wow! Sino may sabi sa iyong libre ito? Siyempre babayaran mo ito ng doble. Nagtawanan kami ni Diego sa kanyang biro. Umupo kaming dalawa na nakaharap sa tindahan at sinimulang kagatin ang hamburger na dala niya. Uy, alam mo ba? Bukod sa bangkay na nakita sa palengke, may nakitang wakwak ang katawan at halos tuyot na. Diyan lang sa may kanto, 3 bahay mula rito. Bakante kasi yun at walang nakatira. Ayun, kagulo rin ang mga tao. Ano? Nagiging pagkain ng aswang yung mga tao dito ah. Alam, nakakatakot na talagang manirahan dito. Kung nalaman ko lang sana, di hindi na kami bumili dito ng bahay. Nakakatindig balahibo ang kwento ni Diego at hindi ko maiwasang mag-alala sa mga nangyayari sa paligid. Agad niya akong pinaalalahanan. Kaya ikaw, mag-ingat ka. Magdala ka lagi ng bawang, asin, o kahit anong makakapagprotekta sa'yo laban sa mga aswang. Oo, hindi ko nakakalimutan. Palagi akong may bawang, may kalamansi, tsaka may asin ako dito sa bahay at sa bulsa ko. Mabuti naman. Hindi mo ba naisipan na lumipat ng bahay? Alam mo, hindi ganun kadali yun. Lalo na lahat ng pera namin, nagamit na sa pagbili nitong bahay tsaka ng lupa, pati sa pagtayo nitong tindahan. Wala ka bang ibang matatakbuhan o makakasama? Maliban kay Jason, wala na. Pero hindi ko na siya masyadong pinapapunta dahil ayoko na nga siyang mapahamak. Palagi kasi maingay dito sa labas eh. Pero tuwing umaga, wala namang bakas na naiwan tungkol sa nangyari kagabi. Bigla kong naalala ang medalyon na suot ko kaya ipinakita ko kay Diego. Isa ito sa mga nagbibigay sa akin ng lakas ng loob para manatili kahit sobrang nakakatakot tuwing dumidilim. Ano yan? Ito ba? Medalyon. Binigay ito sa akin ng asawa ko eh. Hindi ko akalain na may asawa ka na pala. Sa edad mong yan, 26 ka pa lang eh, hindi ba? Oo, mag-asawa na ako. Sayang. Wala na pala akong pag-asa sa'yo. Ha? Anong ibig mong sabihin? Yung araw-araw natin pagtatawagan. Yung araw-araw kong pagtetext sa'yo. At yung araw-araw kong paghahatid sa'yo. Hindi mo ba nararamdaman na nililigawan na kita? Ako? Nililigawan mo ko? Ano ba yan, Maylin? Kakasabi ko lang, itatanong mo ulit. Kakainit ng ulo eh. Pero ayos lang. Sawa ka na eh. Wala na yon. Malamang, hindi mo siya iiwan para sa akin. Kaya ayos lang yon. Sorry naman ah. Paano naman kasi? Hindi ka man lang nagsabi tsaka nagtanong sa akin. Aba, kung alam ko lang na yan pala yung gusto mong bayad sa pang-aabala ko sa'yo eh. Hindi ako humihingi ng bayad. Sadyang bata ka pang tingnan at mukhang walang anak. Kaya akala ko wala kang asawa eh. Wala ka din kasing nakakasama rito. Pasensya na, hindi ko nasabi sa'yo agad. Nasa abroad yung mister ko. Sige lang, ayos lang. Mauna na pala ako.
Ganun ba? Sige, ingat ka. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko kay Diego. Nakikita ko ang lungkot sa mata niya habang naglalakad palayo. Hindi ko akalain na yun pala ang dahilan ng lahat ng ginagawa niya. Halos 3 linggo pa lang naman kaming nag-uusap. Tuwing gabi, kasi nga ay wala akong kasama dito sa bahay. Ang takot na nararamdaman ko ay nababawasan kapag kausap ko siya. Minsan siya pa ang nagpapaload sa akin noon. Hindi naman tumatawag ang asawa ko kaya kay Diego napunta lahat ng atensyon ko ng mga panahong yun. Hindi ko akalain na lahat ng yun bibigyan niya ng kahulugan. Ginagawa ko lang naman yun bilang kaibigan at suki niya. Lumakas ang kalabog na narinig ko habang nag-iisip. Sobrang takot ako kasi parang sa mismong bubong ko nang gagaling ang ingay. May naririnig pa akong humahalakak at mga paghagikik. Hindi ko alam kung ano ang gagawin. Paano ba ako hihingi ng tulong at kanino? Nilagyan ko ng asin ang bawat bintana at pati na rin ang pintuan. Lahat-lahat pero hindi ko pa rin alam kung paano sila paaalisin. Sinubukan kong tawagan si Diego pero hindi siya sumasagot. Sobrang takot ko sa mga kalabog na naririnig ko. Nag-text ako sa kanya. Nagmamakaawang sagutin niya ako dahil natatakot na ako. Pero wala pa rin akong nakuha na sagot. Napaiyak na lang ako sa takot. Tinatakpan ko ang bibig ko para hindi marinig ng mga aswang na may tao sa loob ng bahay. Ngayon sa dami na ng mga nasaksihan at nalaman ko, naniniwala na talaga akong totoo sila. Hindi ko pa alam noon na malakas ang pang-amoy ng mga nilalang na yon. Sa sobrang kaba nakatulog na lang ako kahit masakit ang ulo ko. Kinabukasan, nagising ako na masakit pa rin ang ulo ko. Agad akong lumabas para asikasuhin ang mga paninda tulad ng lagi kong ginagawa. Ngunit nakita ko si Diego na nakatayo sa labas ng pinto. Nakatingin sa akin ng masama habang ang mga mata niya'y nanlilisik. Hindi ko alam kung matatakot ako sa kanya o ano pero dahan-dahan ko siyang nilapitan. Magandang umaga, Diego. Uy, pasensya na pala kagabi tungkol sa tawag ko. Oo nga. Ano bang kailangan mo? At panay ang tawag mo? Ba't ka naman ganyan? Para naman tayong walang pinagsamahan yan eh. May pinagsamahan tayo. Kaya nga nagustuhan kita, hindi ba? Pero kailangan ko umiwas. Hindi ko kaya makasira ng mag-asawa. Lalo na't sa kanya pala yung bahay na tinitirahan mo. Paano mo nalaman? Narinig ko sa matanda. Si Nanay Iska. Pasensya ka na kung inayaan kong mapalapit ang sarili ko sa'yo, Diego Pasensya ka na kung naging takbuhan kita dun sa mga panahong natatakot ako o di ka nahihirapan ako. Huwag kang humingi ng pasensya. Ginawa ko yun dahil gusto kita. Akala ko, darating ang araw na magiging aking ka rin. Pero hindi pala. Sorry talaga, Diego. Humihingi ako ng pasensya sa lahat ng nangyari. Ayos lang yun. Wala na akong magagawa. Oh, so paano? Ito na pala yung saging na ititinda mo. At ito rin ang huling araw na magde-deliver ako sa'yo. Anong ibig mong sabihin? Hindi ba sinabi ko na sa'yo na iiwasan na kita? Pero kung araw-araw ako magde-deliver sa'yo, parang hindi na rin kita iniiwasan nun. Ginagawa ko lang to kasi gusto kita. Naiintindihan mo ba yun, Maylin? Pero, Diego, umihingi lang ako ng pasensya. Pwede naman ako mag-deliver araw-araw sa'yo kung gusto mo. Pero sisiguraduhin kong wala nang babalikan pa ang asawa mo. Magiging akin ka na lang. Uy, Diego, wag naman ganito. Wala siya rito, Maylin. At anuman ang mangyari, hindi kanya maipagtatanggol. Hindi niya alam kung gaano kadelikado ang lugar na to. Sino ba ang nag-aalala sa'yo? Sino ba ang laging kasama mo? Ako! Hindi ba? Bakit kailangan mo pa siya? Halos hindi ka nga niya iniintindi. Tinawagan ka na ba niya? Hindi ba? Diego naman. Hindi siya nag-aalala sa'yo. Kaya bakit? Bakit pa? Paano kung hinayaan ka na lang niyang tumira dito para ipain sa mga aswang? Hindi mo ba nakikita yon?
Hindi siya nagbibigay ng proteksyon. Ako, na andito ako para sa iyo. Huwag mo naman akong pahirapan. Huwag mo rin akong pahirapan. Nahihirapan akong hindi ka protektahan laban sa mga nilalang na yan. Pero anong magagawa ko kung hindi ako ang gusto mong makasama? Anong magagawa ko kung hanggang ngayon, yung asawa mo parang hindi ka man lang maalala o alamin kung ano ang nangyayari sa iyo? Sige na, Diego. Tama na, please. Tama na. Sa bagay, kahit ano pang sabihin ko, hindi mo ako gusto. Kaya hindi mo ako papakinggan. Sige na, mauna na ako. May trabaho pa ako. Umalis si Diego nang walang emosyon sa mukha niya. Hindi ko alam kung bakit pero nasaktan ako sa tingin niya. Mag-iisang buwan na rin mula nang lumipat ako dito at aaminin kong napalapit ako sa kanya ng gusto. Palagi siyang nandyan tuwing kailangan ko ng tulong. Tuwing may mga ingay na hindi ko maipaliwanag ang pinagmulan, siyang kausap ko para pawiin ang takot ko. Araw-araw siyang nandito, nagdadala ng merienda, nag-aalala sa akin. Lagi niya akong pinapaalalahanan sa mga bagay. Hindi mahirap mahulog kay Diego. Gwapo, matipuno at talagang masasabi mong lalaking lalaki. Alam mong kaya kanyang ipagtanggol sa kahit anong nilalang. Nakatulala ako maghapon habang naghihintay ng customer sa tindahan. Nakaupo si Nanay Iska sa tabi ko pero hindi kami nag-uusap. Hindi ko kasi alam kung paano sisimulan ang usapan tungkol sa mga nangyayari. Ang lalim naman ang iniisip mo. Kaya siguro matumal ang benta mo, ano? Hindi po, inaantok lang po talaga ako. Ang hirap po makatulog dito. Sobrang ingay sa gabi. Ganun ba? Ay parang wala naman ako naririnig gabi-gabi. Saan magaling yung ingay? Hindi ko nga rin alam kung saan nanggagaling eh. Basta ho, lagi silang maingay sa gabi. Nasa bubong, mga ganun. Mga 1 oras bago sila tumigil. Saka hindi ako makatulog. May mga umaalulong na aso tuwing gabi. Ay nako, dapat talaga nagpaparonda tayo dito tuwing gabi. Ronda? May nagronda po ba? Oo, may mga nagro-ronda dito gabi-gabi para paalisin yung mga masasamang nilalang na gumagambala sa mga taga rito. Mga grupo yon ng kalalakihan sa lugar lang din natin. Siguro kasi mga takot din lumabas yung mga tanod. Ang dami na ring buhay kasing nasa uwi dahil sa kagaya nila. Walang kahit sino ang kaya silang labanan. Ano ho ba nagkaroon ng ganyan sa lugar natin? Nako, yan nga rin yung hindi namin masagot. Kaya magdoble ingat ka na lang ha. Siguro naman po may ginagawa na yung barangay para protektahan yung mga mamamayan, di ba? Siguro may ginagawa nga sila pero hindi natin pwedeng iasa yung kaligtasan natin sa kanila. Kaya ikaw, magdadala ka ng bawang, asin, kalamansi, mga pangontra sa mga nilalang sa kabilang mundo. Pero may mga aswang na hindi naapektuhan ng mga yan. May mga aswang na parang tao na hindi nakakaamoy. Kaya siguro yung mga naririnig mo sa bubong hindi naaapektuhan ng amoy na nilalagay mo sa buong bahay mo. Nay, paano ba yan? Takot ako eh. Paano kung kunin nila ako? Ay iha, gusto mo bang sumama na lang sa amin ng anak ko? Wag na hunay. Siguro magkapasama na lang ako sa magulang ng asawa ko. Ganun ba? Sige, ikaw ang bahala. Pero huwag ka masyadong matulala dyan, baka mahiwa mo yung kamay mo. Kung marami kang iniisip, magsara ka muna. Hindi rin naman magandang magtinda kung lutang ang utak mo. Umalis si Nanay Iska habang pinagsasabihan ako. Kahit iika-ika siya sa paglakad, bit-bit niyang paborito niyang bangko. Inalok ko siyang gamitin yung bangko ko pero tumanggi siya. Gusto niya yung sa kanya. Yun talagang pinakapaborito niyang gamitin. Lumingon si Nanay Iska bago siya tuluyang pumasok sa kanilang bahay. Kahit mahina ang boses niya, ginawa niya ang lahat ng makakaya niya para magpaalala. Nga pala, iha, yung lalaking palaging pumupunta sa'yo rito, iwasan mo na. Hindi siya magandang impluwensya sa'yo. Ano ho?
Sino? Yung lalaking nagdadala sa'yo ng saging? Ay naku, iwasan mo na. Huwag na huwag kang sasama sa kanya. Bakit naman ho? Basta makinig ka na lang sa akin. Agad na pumasok si Nanay Iska. Hindi ko alam ang kanyang ibig sabihin pero hindi ko na rin kailangang iwasan si Diego dahil siya na mismo ang umiwas sa akin. Siya ang umalis. Siya ang lumayo at hindi na bumalik. Ano kaya ang sinasabi ni Nanay Iska? Halos mahulog ang puso ko nang marinig ko ang boses ni Diego mula sa likuran ko. Bigla na lang siyang sumulpot. Kinabahan din ako sa mga tingin niya na halos hindi ko na makita ang Diego na palangiti na nakilala ko noon. Ikaw pala, Diego. Ano ginagawa mo rito? Bakit? Bawal na pa akong pumunta rito. Bawal na pa akong mag-alala sa'yo. Wala naman kasi akong sinasabing ganun. Tinatanong ko lang naman kung ba't biglang nandito ka? Akala ko ba umiiwas ka na? Bakit? Gusto mo ba talagang gawin ko yon? Hindi ba ayaw mo din namang lumayo ako? Hindi ba gusto mo rin naman ako? Sumama ka na sa akin, Maylin. Sa akin ka na sumama. Ilalayo kita sa lahat ng gulo. Sa mga aswang at sa magulong baryong ito. Ha? Anong ibig mong sabihin? Sumama ka sa akin. Magpapakalayo-layo tayo. Kaya kitang protektahan kahit saan. Tayo na lang, Maylin. Mabuhay tayo ng tahimik. Malayo sa lahat ng ito. Diego, hindi pwede yan eh. May negosyo akong pinapatakbo. Tsaka may asawa kong inaasahang umuwi. Kailan? Kailan siya uuwi, Maylin? Kapag wala ka na? Kapag nakain ka na ng masamang nilalang? Nakikita kita mula sa malayo. Kita ko kung paano ka mag-isip. At doon pa lang, alam ko na may halaga ako sa iyo. Ako ang iniisip mo, hindi ba? Sumama ka na sa akin ngayon. Tumingin siya sa akin at kitang-kita ko ang determinasyon sa kanyang mga mata. Gusto niyang kumbinsihin ako na tama siya. Ilang sandali rin akong napatitig sa kanya at sa hindi ko maipaliwanag na dahilan parang nawalan ako ng sariling pag-iisip. Napatango ako at hindi na kontrol ang sarili ko. Hinawakan ni Diego ang kamay ko at hinila ako palayo. Ay, teka sandali. May tindahan pa ako. Kailangan ko pang isara yun. Hindi na kailangan yan, Maylin. Hayaan mo na. Hindi mo kailangan ang kahit ano basta kasama mo ako. Ako ang bahala sa ating dalawa. Ay, teka lang. Paano yung asawa ko? Paano si Carlos? Ano na naman ba yon? Wala siya rito dahil sa kapabayaan niya. Sinong mabuting asawa ang iiwan ang kanyang asawa pagkatapos maagasan ng anak? Wala siyang kwenta, Maylin. Hindi mo ba nakikita yon? Sa akin, Maylin, hindi mo mararanasan ang lahat ng yan. Araw-araw mo ako makakasama at hindi mo nakakailanganin pang mag-isa. Nang sabihin niyo ni Diego, agad niya akong hinila sa likod ng bahay. Hindi ko alam kung anong mayroon doon pero nagpadala na lang ako sa kanyang mga hatak. Halos tumakbo ako sa bilis niyang maglakad. Ilang hakbang na lang at makakalagpas na kami sa likuran ng aming bahay nang may kung sino ang tumalon sa harapan namin bigla. Halos mapunit ang mga labi ko sa pagnganga nang makita ko si Carlos, ang asawa ko na biglang humarang sa harapan namin. Kita ko sa kanyang mga mata ang galit at hindi ko inasahan ang mga susunod na mangyayari. Sino ka? At saan mo dadalhin ang asawa ko? Bakit magkahawak kayo ng kamay? Carlos? Maylin, anong ginagawa mo? Ano to? Ano nangyayari dito? Carlos, magkapaliwanag ako sa'yo. Hindi na. Malinaw na sa akin ang lahat. May relasyon ka sa demonyong yan. Umayos ka sa sinasabi mo. Hindi mo ako kilala. Nagtitigan silang dalawa. Puno ng tensyon ang paligid. Wala akong magawa kundi ang lumayo sa gitna nila. Ang isip ko naguguluhan sa bigat ng sitwasyon. Bibitawan mo ba ang asawa ko? O masasaktan ka? Kita ko ang pagngisi sa mukha ni Diego. Binitiwan niya ang kamay ko at naglakad papalapit kay Carlos. Pasalamat na lang ako dahil si Diego ay nagtungo sa likod ng bahay.
doon niya ako hinila. Sa likod ng bahay ay may 2 bakanteng bahay na magkatabi na likuran din ng bahay ni Nanay Iska. Doon ay walang makakakita sa nangyayaring kaguluhan. 5:00 na, ilang sandali na lang didilim na at siguradong aabutan kami ng mga masasamang nilalang sa lugar na ito. Kung hindi ko sila aawatin, baka mas malaking gulo pa ang mangyayari. Bibitawan mo ba ang asawa ko? Hindi. Hindi mo ba nakitang binitawan ko na ang mahal mong asawa? Para hindi kayo mag-away pa. Ikaw, Carlos, at si Maylin ay pareho kong isasama. Ayos ba yon? Parang biglang naging baliw si Diego sa paningin ko. Hindi ko alam kung anong sinasabi niya ng mga oras na yon. Naguguluhan ako. Nang oras na yon, agad kinuha ni Diego ang kamay ni Carlos at hinigit. Ramdam ko ang lakas noon pero hindi nagpatinag si Carlos. Nagpumiglas ito. Bitiwan mo sabi ang asawa ko. Biglang binato ni Carlos sa mukha ni Diego ang isang dakot ng asin mula sa bulsa niya. Kita ko kung paano umusok ang mukha ni Diego dahil sa asin. Agad na tumakbo si Carlos sa akin at hinawakan ang kamay ko. Hindi ba sinabi ko na mag-iingat ka sa mga taong kinakausap mo? Ha? Anong ibig mong sabihin? Teka, paano ka ba nakauwi? Di ba sabi mo hindi mo kakayanin? Nangutang ako sa mga katrabaho ko para makabili ng tiket. Makauwi lang ako sa iyo. Miss na kita. Hindi ko kaya na malayo sa iyo ng ganito katagal. Pero nagulat ako sa balita ng kapatid ko na meron ka na raw laging kausap at kasamang lalaki rito. So, sorpresahin sana kita. Pero ako pala ang nasorpresa. Sasama ka pa sa aswang na yan? Ano? Aswang? Pagkasabi ko noon, biglang nagbago ang anyo ni Diego. Tumangkad siya at humaba ang kanyang mga kamay, halos umabot sa lupa. Kahit hindi siya humakbang, abot na abot niya kami. Ang kanyang mga mata ay nagkulay dugo at ang anyo niya ay parang puno na tila galing sa ibang mundo. Anong klaseng nilalang siya, Carlos? Hindi ko alam. Simula nang umuwi ako, binantayan na kita at binantayan ko siya. Hindi mo ba alam na nasa katabing bahay mo lang ang kapatid ko? Ang ina ni Jason? Ano? Anong ibig mong sabihin? Wala akong oras para magpaliwanag. Halika na, bago pa tayo lapain ang nilalang na yan. Nanginginig pa rin ako sa takot habang patuloy kong tinitingnan si Diego. Hindi ko matanggap ang nakikita ko na isang nilalang na hindi tao. Mula sa pagiging ordinaryong lalaki na kilala ko ngayon ay isa na siyang halimaw na may mga kamay na humahaba at katawan na tumatangkad. Kita sa mga mata niya ang dilim at ang mga bisig niya ay parang puno ng mga ugat na galit na galit. Carlos, anong gagawin natin? Dapat kasi, nakinig ka na lang sa matanda. Hindi ba sinasabihan ka na niyang mag-ingat ka? Hawak ni Carlos ang kamay ko ng mahigpit. Ramdam ko ang takot sa kanyang kamay, ngunit hindi siya nagpapakita ng panghihina. Determinado siya, samantalang si Diego, isa na siyang nilalang na may masamang balak. Ganyan ba kayo magmahalan? Maylin, sumama ka na lang sa akin para hindi na kailangan mamatay ang lalaki yan. Ano bang kailangan mo sa akin? Umalis ka na. Hayaan mo kaming mabuhay. Pangako hindi ako magsasalita. Bakit ang tigas ang ulo mo? Sinabihan na kita, huwag kang matigas ang ulo. Lahat ng matitigas ng ulo rito, pinapatay ko. Biglang ibinato ni Carlos ang natitirang asin sa mukha ni Diego. Napasigaw ito sa sakit at ang aswang niyang anyo ay tila nagmistulang nauupos na kandila. Mabilis siyang bumagsak sa lupa, humihingal pero nararamdaman ko pa rin ang banta ng kanyang presensya. Maylin, tumakbo tayo. Hindi tayo ligtas dito. Bilis! Pero mahabutan nila tayo eh. Sumunod ka na lang. Walang mawawala kung gagawin natin. Hinila ako ni Carlos palayo, patungo sa bahay ni Nanay Iska.
Tumakbo kami sa kabila ng dalawang bakanteng bahay habang naririnig ko ang mabibigat na yabag ni Diego sa likuran namin. Mabilis siyang nakarecover mula sa sakit na dulot ng asin. Hindi ko akalain na ganun pala kabisa ang asin sa mga aswang na katulad niya. Hindi ko maintindihan kung paano siya naging ganito, pero malinaw na hindi siya tao. Hindi siya ang lalaking nakilala ko. Carlos, paano to? Paano tayo makakatakas? Ano gagawin natin? Hihingi tayo ng tulong. Dinig ko ang mga yapak ni Diego. Alam kong wala kaming oras. Kailangang may mangyaring milagro. Tumakbo kami ni Carlos sa gitna ng kalsada nang biglang may isang tricycle na parang korong-korong ang dumaan. Gabi na rin kasi at madilim at siguradong lahat ng tao ay nasa kani-kanilang mga tahanan na. May dalawa itong sakay na tanod at agad silang humarang sa amin. Tinanong nila kung anong problema at hindi na kami nag-aksaya ng oras. Agad naming sinabi ang nangyayari sa nangangatal na boses. Sinabi namin na may aswang na humahabol sa amin. Napatingin sila sa direksyon na tinuturo namin. Handa sana silang magpatrol pero bago pa sila makagalaw, biglang lumitaw si Diego. Hinawakan niya ang mga tanod at sa isang iglap bagsak ang kanilang mga katawan sa lupa. Wala ng buhay. Muli siyang humawak sa kanila. Kita ko ang lantang katawan ng dalawa. Ang kamay ni Diego ay humaba pa. Hawak ko pa rin ang kamay ni Carlos ngunit nararamdaman ko na ang malamig na takot na parang sumasakal sa akin. Sa gitna ng takot namin biglang dumating si Nanay Iska kasama ang anak niyang si Miriam. Napatingin ako kay Carlos na tila mas nagulat pa kaysa sa akin. Nanay Iska, bakit kayo naandito? Carlos, hayaan mo akong tumulong. Alam mo ang kakayahan ko. Alam mo na kaya kong puksain ng mga aswang na yan. Carlos, ano to? Magkakilala kayo? Tila hindi makatingin si Carlos sa akin ng diretso. Nag-aalangan siyang magsalita. Sunod-sunod ang paglunok ko na parang nauubusan ng hangin ang lalamunan ko dahil sa mga pangyayari na hindi ko inaasahan. Oo, Maylin. Matagal ko nang kilala si Nanay Iska. Manugang niya ang kapatid kong pinatay ng mga aswang noon. Isa kasing manunugis ng aswang si Nanay Iska. Noon, sa baryong ito, kilala siya bilang tagapagtanggol ng mga tao laban sa mga nilalang na yon. Halos maubos niya sila noon, pero bigla silang tumigil sa pagpaparamdam. Hanggang sa isang araw, bigla na lang silang bumalik. Pagkatapos pinatay nila ang kapatid ko bilang ganti sa pamilya ni Nanay Iska. Ano? Alam mong may mga aswang na nakatira dito? Tapos pinatira mo ko at pinagtayo ng negosyo sa baryong to? Pasensya ka na. Kailangan kong gawin yon, Maylin. Lumalabas lang kasi ang mga aswang na yan kapag may tayong napapadpad sa lugar na to. Diyos ko naman, Carlos! Ano, pinapain mo ba ako sa aswang? Maylin, pinatay ng mga aswang ang kapatid ko. Kailangan maiganti ko ang kapatid ko sa kanila. Kaya pasensya ka na. Hindi ko naman akalaing babalakin mong sumama sa lalaking yon. Sigurado naman akong magiging ligtas ka sa poder ni Nanay Iska. Kaya lang, nahulog na yata ang loob mo sa aswang na yon. Sinabi ko naman sa'yo, Carlos eh. Hindi ko kailangan ng tulong nyo. Kaya kong puksain yung mga aswang na yan. Ate Miriam, huwag kang magpadalos-dalos. Hindi taong kinakaharap natin ngayon. Dapat magtulong-tulong tayo. Pag-isipan natin ito ng mabuti. Wala na tayong oras para mag-isip. Napatingin ako kay Carlos. Alam kong natatakot siya pero alam ko ring hindi siya titigil. Wala kaming pagpipilian kundi harapin ito. Ang dalang langis ni Nanay Iska ay binuhos niya sa kanyang kamay at hinaplas sa buo kong katawan. Ganoon din ang ginawa ni Miriam hanggang sa ginaya ni Carlos. Doon ko lang napansin na yun palang pinagmumulan ng masangsang na amoy ni Nanay Iska. Pangontra daw yun para hindi ka basta-basta maamoy ng aswang. Inilabas ni Nanay Iska ang kanyang kutsilyo na kumikislap at isang latigo na gawa sa buntot ng hayop na hindi ko alam kung ano. Miriam, anak. Ang punyal na to ang gagamitin mo para itarak sa kanyang dibdib. Siguraduhin mong sa mismong puso niya ito matatamaan, ha? Ikaw naman, Carlos, ang hahampas sa kanya gamit ang buntot ng pagi na to.
para maging abala siya sa atake mo at hindi maiwasan yung atake ni Miriam. Alam kong hindi to madali at sobrang lakas niya. Lalo na't araw-araw siyang kumukuha ng buhay at umiinom ng dugo ng tao. Oo, Nay. Kaya ko na ho ito. Mabuti naman kung ganon. Ikaw, Iha Maylin, tumakbo ka hanggat kaya mong tumakbo. Kung maaari, doon ka muna magpunta sa bahay ko. Siguradong ligtas ka ron. Teka lang, bakit ko kayo iiwan? Hindi ba pwedeng sumama na lang ako sa inyo? Masyado kang mahina. Kung sasama ka pa sa akin, baka maging kahinaan ka pa ni Carlos. Tumalikod sila sa akin para harapin si Diego. Nang tingnan namin ang pwesto niya kanina, wala na siya. Hanggang sa naramdaman kong umaangat ako mula sa lupa. Nang tumingin ako, nakita ko si Diego. Nasaan yung tao at kinakarga niya ako. Carlos! Maylin! Nagbanta si Diego kay Carlos. Bilalaan niyang huwag itong lalapit kundi ay lalapain daw ako ng buhay. Patalikod na lumalakad si Diego palayo kay Nanay Iska, Miriam at Carlos. Hawak niya pa rin ako noon at karga-karga. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Yun na yata ang pinaka nakakatakot na pangyayari sa buhay ko na halos mawalan ako ng ulirat sa sobrang bilis at lakas ng pagtibok ng puso ko. Ang nasa isip ko noon, yun na ang magiging katapusan ko. Doon na ako mamamatay at mamamatay ako na hindi man lang nakakabawi kay Carlos dahil aminado naman akong nagkasala talaga ako sa kanya. Muntig na akong sumama sa aswang na yun kung hindi siya dumating at binawi ako. Huwag ka na magpumiglas. Tanggapin mo na lang na ako ang mapapangasawa mo. Pangako, magiging masaya ka kasama ako. Hindi. Hindi ako magiging masaya sa halibong na katulad mo. Hayop ka! Gusto mo bang subukan ko sa'yo kung gaano ko kahayop? Paano kung kainin ko sa harap mo ang walang kwentang lalaki yon? Nasaan siya? Oh, tumakas na. Hindi kanya talaga kayang iligtas, Maylin. Akin ka na. Nawala si Carlos sa harapan namin at natuwa si Diego. Ngunit isang malakas na hataw ang narinig ko mula sa likuran niya, dahilan para mapasigaw siya at mabitawan ako. Doon namin nakita ang galit na mukha ni Carlos. Patuloy siyang humahampas sa katawang tao ni Diego. Nasipa ako ni Diego dahil sa sakit na naramdaman niya. Inalalayan ako ni Nanay Iska sa malayo at tumayo. Sobrang sakit ng katawan ko pagkabagsak sa simento. Hindi ko inalala ang nararamdaman ko, mas inalala ko si Carlos. Isang malakas na sigaw at may sumabog sa katawan ni Diego. Tapos lumabas ang anyong aswang na parang matandang puno na may mahahabang kamay na parang malaking ugat. Carlos! Huwag kang aalis dito, Maylin, ha? Hindi ka makakatulong kay Carlos. Sinabi ko na, di ba? Ikaw ang kahinaan ni Carlos. Hindi ka ba kasi tumakbo kanina eh. Matapos bitiwan ni Miriam at Nanay Iska ang mga salitang iyon, isang mabilis na takbo ang ginawa nila para iligtas ang buhay ni Carlos. Mula sa mabilis na pagtakbo, tumalon si Miriam at lumapag sa malaking likod ni Diego, sabay na pinagsasaksak ito gamit ang punyal na hawak niya. Si Nanay Iska naman ay kinuha ang buntot ng pagi na tumalsik at pinaghahampas si Diego. Papalapit si Carlos sa akin at hindi niya ako pinansin, bagkus hinatak niya ang suot kong medalyon. Walang ano-ano, ginaya niya ang ginawa ni Miriam. Tumakbo ng mabilis at sumakay sa malaking likod ni Diego. Mahaba ang kamay ni Diego kaya naabot sila nito. Ngunit dahil tatlo silang umaatake, nalilito ito. Kahit anong saksak ni Miriam, umuusok lang ito at kusang humihilom. Ganoon din ang mga pag-atake ni Nanay Iska. Parang wala iyong epekto sa kanya. Laliman mo ng saksak, Iha. Siguraduhin mong mahihirapan siyang pagalingin yan. Nahirapan ako na eh. Hindi tumatalab sa kanya yung pangontra. Mukhang may alam ang aswang na to kung paano kontrahin yung mga ginagawa nating panlaban sa kanila noon. Hindi din tumatalab sa kanya ang medalyong ito, Nanay Iska. Anong medalyon ang tinutukoy mo, Carlos? Ito hong medalyong binigay ni Kuya Ramos sa akin.
Nasa iyo yung medalyon ng asawa ko? Oo, ibinigay sa akin ito ni Kuya bago siya tuluyang maubusan ng hininga at bitbitin ng mga aswang na umatake sa atin noon. Gamitin ko daw ito para protektahan ang pamilya natin at ang anak niya. Walang iya ka talaga. Pagkatapos mong inalayo yung mga anak ko, nag-ibang bansa ka habang nasa iyo pala yan. Akala ko nakuha na to ng mga aswang. Hindi ka kilala ng medalyong to. Kaya hindi mo dapat to basta-basta ginagamit. Tulong! Nakuha ni Nanay Iska ang atensyon naming lahat. Ang kitang-kita ko na hinahampas niya ang mukha ni Diego dahil hawak na siya nito sa leeg. Sakal-sakal siya nito at nakaangat na sa ere ang mga paa niya. Halos malagutan na siya ng hininga dahil bumabaon na rin ang kuko ng aswang doon sa balat niya sa leeg. Hindi na natapos magsalita si Diego nang biglang may malakas na kislap mula sa medalyon na tumama sa kanyang mukha. Itinali ni Miriam ang medalyon sa katawan ni Diego matapos mabilis na hiniwa ang kanyang palad. Agad na tumalon si Carlos at Miriam pababa sa likod ni Diego nang magsimula na itong hindi mapakali. Pilit niyang hinahawakan ang medalyong nasa likod niya ngunit nasusunog lang siya. May lumalabas na dugong berde sa paa niya at talagang umaalingasaw ito sa baho. Wala na kaming ibang marinig kundi ang malakas na sigaw ni Diego habang unti-unting lumiliyab ang katawan niya at maging ang likido mula sa kanya ay nasusunog din na parang gasolina. Tiningnan namin sandali ang lumiliyab na katawan ng aswang na si Diego. Lumapit sa akin si Carlos, pati na si Nanay Iska at Miriam. Niyakap ako ni Carlos habang niyakap ni Miriam si Nanay Iska nang umiiyak. Inalalayan ako ni Carlos na makatayo. Nakatingin silang lahat sa langit, kaya yun din ang ginawa ko. Parang mula dito sa lupa, kinakausap nila ang kanilang kapamilya na sumalangit na. Isang silip pa sa lumiliyab na katawan ni Diego saka kami kumilos para umalis sa lugar. Naglakad kami ng dahan-dahan pabalik sa bahay nang hindi na muling sinusulyapan ang lumiliyab na katawan ng aswang. Siguradong may mga kasama sila, pero tiyak na hindi na sila maglalakas ng loob dahil ang isang kagaya ni Diego ay napatumba ng ordinaryong tao. May mga galos at sugat din silang natamo. Halatang malalim ito dahil iniinda ni Carlos kada galaw niya. Inaalalayan naman ni Miriam si Nanay Iska habang naglalakad. May sugat si Nanay Iska sa mukha pero kinakaya niya ito. Kaya naman ang laki ng paghanga at respeto ko sa kanya. Pumasok kami sa aming bahay na may ngiti sa aming labi. Kaming dalawa ni Carlos ay kanya-kanyang nahiga sa sahig at hinayaan ang sarili naming makapagpahinga. Parang sobrang haba ng araw na ito para sa amin sa dami ng nangyari. Kita ko ang pagod na mukha ni Carlos nang sulyapan ko siya habang nakapikit. Hinayaan ko ang sarili ko na makatulog nang hindi kami nag-uusap. Makalipas ang isang buwan, lahat kami ay nagpahinga mula sa nangyari. Nagsimula kaming muli ni Carlos. Nagpaliwanag siya at ganoon din ako. Alam kong nagkaroon ako ng kasalanan sa kanya, pero laking pasalamat ko na lang na naunawaan niya ang paliwanag ko. Humingi siya ng pasensya sa naging desisyon niyang dito kami tumira. Habang ako nagsisisi na sana ay hindi ko hinayaan na mapalapit ako sa lalaking iyon. Totoo nga ang sinasabi nila. Hindi lahat ng malinis at maayos na hitsura ay malinis din ng budhi. Bilang bagong panimula, inasikaso ni Carlos ang pagpapaayos ng buong bahay namin at hindi na siya bumalik pa ulit sa abroad. Binakuran niya ang paligid para tuwing gabi ay magkaroon kami ng maayos na tambayan kung saan masisilayan ang magagandang bituin. Masaya akong tinanggap ako ng buong angkan ni Carlos kahit nagkamali ako. Masaya akong binigyan nila ako ng pagkakataon na matuto at bumuo muli ng pangarap at pamilya kasama ang mahal kong asawa na si Carlos. Hindi ko akalain na ang masamang karanasang iyon ay magbibigay sa akin ng lakas ng loob para magpatuloy at mas maging matatag sa buhay. Akala ko dati hindi totoo ang katulad ni Diego.
Mabilis kasi akong magtiwala at hindi ako humuhusga ng tao hanggat hindi ko kilala. Hindi naman yun masama pero mayroon din pala itong masamang epekto. Ang medalyon pala na binigay sa akin ni Carlos ay binigay ng kanyang kuya na naging manunugis dahil kay Nanay Iska. Ang kanyang kuya ang ama ng kanyang mga pamangkin na hindi alam na matagal na pala itong pumanaw. Dahil din sa pagkawala ng asawa ni Ate Miriam, may pinilit niyang ilayo ang kanyang mga anak at manatiling ligtas dahil wala ang medalyon sa kanila. Isa kasi iyong uri ng hiyas na mula sa bundok na minsan daw inakyat ni Nanay Iska noong kabataan niya. Mayroon itong kakayahan na masunog ang sino mang nilalang na hayok sa laman at dugo ng tao. Hindi ko gaanong maipaliwanag ang tungkol dito dahil hanggang ngayon, kakaunti pa rin naman ang nalalaman ko tungkol sa mga ganitong bagay. Bukod doon, nalaman ko rin na ang yumaong ama ni Nanay Iska, dating albularyo rin ito at may sapat na kaalaman sa mundo ng mababangis na nilalang. Siya ang gumawa ng medalyon. Pero gumagana lang daw yun sa kilalang dugo nito. Kaya pala wala yung naging halaga sa amin ni Carlos. Mabuti na lang na talagang swerte pa rin akong nakaligtas noon sa banta ng guwapong kargador ng saging na isa palang aswang. Samantala, matapos ang lahat ng nangyari ay muling nagbunga ang pagsasama namin ni Carlos. Nabuntis po ako ulit at pagkatapos kong manganak ay agad akong pinakasalan ni Carlos sa nag-iisang simbahan sa lugar namin. Yun po ang pinakamagandang nangyari sa akin pagkatapos ng trahedyang yon. Pero yun din ang nagsimula ng pag-usbong ng swerte namin. Lalo na at muling nag-boom ang itinayo naming negosyo doon. Hindi na kinailangan pang mag-abroad ulit si Carlos dahil nakakuha kami ng pwesto sa palengke at doon ay nakapagtinda kami. Bukod pa sa maliit naming pwesto sa loob mismo ng baryo namin. Naging maayos po ang buhay namin at namuhay ng masaya kahit simple lang. Ngayon ay mayroon na akong 22 anyos na anak. Nag-iisa lang siya kaya hindi ko makakalimutan ang mga pangyayaring yon bago siya binigay sa amin. Kaya nga nainganyo akong ibahagi ito dito sa inyong channel. Maraming salamat po sa pag-ere ng aking kwento, Sitio Pangil. Nawa ay nagustuhan ninyo ito kahit na nangyari ito matagal na panahon na nakakalipas. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Muli ako nga pala si Mylene at dito ko tinatapos ang aking kwento. More power po sa inyo, Sitio Pangil.